wala na. Oh, ulo. Doy, ato, Travis Food, mega love shout out from Vietnam. Thank you, my friend, for your visiting to my channel. Thank you for your visiting my live stream. And thank you for your thumbs up to my live. Thank you. Hello, Vietnam. Thank you, my friend. Thank you. How are you, my friend? You have a moderator. Please drop your house, drop your link. If you have a new up, if you have a new upload video, premiere or upcoming live stream, please drop your house, my friend. Thank you, my friend. Oh, my friend, I am here to your house, my friend. Yes, I am here to your house. I just give you one banana, my friend. From you are from Vietnam, my friend, because you said hello, then to Vietnam. I think you are from Vietnam. Thank you for your sending me a heart, emoji, FF. Mega love shout out from Team Bosca. Mega love shout out to each and everyone. Thank you. I am okay. I am good. I'm always okay. I am Alpha. You have a moderator, my friend FF. Please drop your house. Drop your, if you have a live stream, upcoming live stream, new upload video or premiere, drop your house, my friend FF. Thank you for your visiting, my friend. Thank you, thank you. My friend, Doy. Basta yun na yun, my friend. I am here. Yeah, I just give you one banana, my friend. Thank you, thank you. Okay. And like. Okay, my friend. Thank you. Thank you, my friend FF. How are you, my friend? I know you are from Team Bosca, my friend Bosca, my cute and handsome Bosca. Thank you, my friend, for your thumbs up and for your visiting my house, for your always welcome to my house, my friend. Or you are always welcome to my live stream. Thank you. Thank you, my friend FF. How are you, my friend? Guys, my friend FF, she dropped his link. Please visit the house of my friend FF from Team Bosca. Bosca. Oh, lala. Thank you, my friend FF, for you sending me an emoji with a heart. Thank you, thank you.
Thank you. Thank you for your heart. Thank you. Listen to your heart. Thank you, my friend FF. Ay, mega love shout out kapatid na Joey D Vlog. Maraming salamat sa iyong pagbisita muli sa aking munting bahay. Maraming salamat kapatid na Joey D Vlog. Maraming salamat. Lagi kang nandyan, nakasuporta sa akin. Maraming salamat. Maraming salamat kapatid. Baka may bago kang upload na video. May premiere ka, pwede mong ibaba para matamsakan natin kapatid at matamsakan ng ating mga kasamahan, ng ating mga bisita na mga papasok. Salamat pala sa pagbisita mo sa new upload kong video ha. Maraming salamat. At salamat din sa pag-comment mo sa aking video. Nabasa ko ang iyong comment. Salamat kapatid na Joey D Vlog. Kumusta? Merry Christmas. Advance Merry Christmas kapatid na Joey. Kuya, merong click mo yung bell to notify you, kuya. Ano daw? Kuya, meron. Click mo yung bell to notify you, kuya. Sige, kapatid. Baba mo kung meron kang upcoming LS. Upcoming premiere or new upload na video. Baba mo para mabisita natin. Mega love shout out sa 3 million in the house. Yes, kuya, marami pang dating sa yung biyaya. Mga sana eh. Pinadala ko yun sa amin sa Bicol, sa mga anak ko, tsaka sa apo ko. Tama kapatid na Joey D Vlog. Basta yun na yun. As in totally talaga kailangan yun. Kaya nagpapasalamat ako dun sa taong yun na binigyan niya ako ng biyaya. Nag-share siya sa akin ng blessing. Siguro nararamdaman niya na kailangan ko talaga. Kaya, ayun, pinadala ko. Tiyempo rin, natapat din talagang kailangan din sa amin. Kaya, nagpapasalamat talaga ako sa kanya. Hindi niya, ayaw niya lang ipabanggit yung pangalan niya. Kaya maraming salamat sa kanya. Na may bukas palad siya, may bukas isip, bukas puso na handang tumulong sa mga tulad namin. Kaya maraming salamat at hinangad ko na marami pang blessing din na matanggap siya para mas marami pa rin siyang taong matulungan ng mga katulad namin. Mega love shout out sa 1 million in the house at saka sa 3 patamsak sa akin mga kapatid. Maraming salamat. Ingat kayo lagi mga kapatid, lalong-lalo na sa panahon ngayon na may bago na naman na pinangangambahan ng mga tao na bagong pasok na naman na kailangan natin pag-ingatan. Breakfast po tayo ng chicken, apple, and egg sandwich. Vlog 107. Nandito ako sa iyo kapatid na Joey ha. Dating dikit na to sa iyo, itatamsa ko na lang, manonood na lang ako ng video mo ha. Kapatid na Joey, kung ako sa iyo, mag-start ka na rin mag LS or mag live stream or mag silent LS. Habang maliit pa ang bahay mo, simulan mo na rin mag silent LS or mag live. Kasi ang kung tutuusin ang saging or itong subscriber, napakadali lang to. Napakadali lang hanapin to kasi 1K lang to.
Kahit lagas ng lagas, kahit pangisda ka ng pangisda at nalalagasan ka, oo nga eh, kapatid na Joey, timing talaga siya sa na timing at napapanahon na talagang totally timing nga talaga siya. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa kanya. Tulad ng sinasabi ko kapatid na Joey, kung ako sa iyo mag-start ka mag live stream or mag silent LS, silent live stream. Kasi ang saging or ang subscriber ay 1K lang po. Napakadaling hanapin lang siya kung tutuusin. Basta sobrang sipag mo lang, sipagan ng sipagan, kahit lagas ng lagas. Pero ang napakahirap pong abutin, napakahirap na hanapin ay ang WH. O ang ibig sabihin ng watch hour. Kasi 4K siya eh. 4,000 pala siya, hindi 4K. 4,000 WH siya. Hindi siya biro-biro. O nga, 4K. O nga pala, 4K. 4K siyang WH, hindi siya biro-biro hanapin. Kaya kung ako sa'yo kapatid na Joey the Vlog, mag-start ka na rin. Habang maliit pang bahay mo. Habang nalaki ang bahay mo, nalaki rin ang WH mo. Ma-reach mo man yung 1K na subscriber. Say our channel, mega love shout out to you friend. You have a moderator, please drop your house, drop your link. Or if you have upcoming LS, upcoming premiere, or if you have a new upload video, please drop your link my friend. Thank you for your visiting my small house my friend. Thank you. Ganon kapatid na Joey the Vlog, kung ako sa'yo, mag-start ka na rin mag silent or live ganon. Thank you my friend CYR channel for your visiting my house my friend, or for your visiting my live stream. Thank you, thank you. Napakasarap naman ito kapatid na Joey. First, let spread some mayonnaise and grabe ang sarap. Sana all. Guys, thank you for your visiting my house, for your thumbs up, my live stream. Thank you, thank you. I am glad to see you my live stream, to both of us. Thank you, kuya. Salamat din kapatid na Joey. Ito, kakagutom. Nerissa Neri, mega love shout out sa iyo kapatid na Nerissa Neri. Meron ko na pong moderator. Milaija tutorial, mega love shout out sa iyo kapatid. Guys, magbaba po kayo ng inyong mga bahay guys. Hi host, kumusta po? Okay lang kapatid na Milaija. Guys, please drop your house, drop your link if you have upcoming live stream or upcoming live stream or new upload video, and if you have premiere, please drop your house, drop your link. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na ni Risa Neri. Pabisita naman po mga kapatid at si kapatid na FF. If I not mistaken, FF is from Team Bosca from Laos country. Guys, please visit the house. Sige kuya, mag-silent else ako, pero support mo ako. Please click the notification bell. Oo kapatid na Joey the Vlog, huwag kang mag-alala. Pag magno-notif yan sa akin, lagi ako magsusupport sa iyo, promise. Hanggang mamonika, hanggang ma-reach mang 4K, magsusupport ako sa iyo, promise. Kahit araw-araw ko. Habaan mo kapatid na Joey. Pag dahil sa mga first timer na katulad mo, pwede kang 3 to 4 hours, 4 hours to 6 hours pwede. Hanggang magsawa ka, hanggang may charge ang cellphone mo. Pero wag kang matulog na naka-charge ang cellphone mo ha. At tatambayan kita. Kahit dalawa, itambay ko pa sa'yo. Kahit tatlo pa. Tatambay ko sa'yo, kapatid na Joey. Yan, kapatid na Joey ha. Patapos na yung palabas, magtatamsak na lang ako sa'yo ha. Yan, dating dikit na kasi to sa'yo. Salamat, kapatid na Joey. Guys, pabisita naman po ng bahay ni kapatid na Neri Saneri.
Nagbaba po siya ng bahay at si kapatid na Milaija Tutorial. Salamat guys sa inyong patamsak sa pagbisita nyo. And guys, please visit the house of my friend FF from Team Bosca. Very legit, very organic friend and very supportive friend FF from Team Bosca from Laos Country. Yan kapatid na Joey ha, natapos ko pang iyong palabas. Nagtamsak na lang po ako. Guys, pabisita naman po ng bahay ni kapatid na Nerissa Neri at ni kapatid na Milaija Tutorial, guys. Talaga alis yung peklat ko sa nuko. Peklat. Joey D. Vlog, Dan po, sabi ni kapatid na Nerissa Neri. Huwag ka mag-alala kapatid na Nerissa Neri. Nandyan yan si kapatid ni Joey D. Vlog. Napaka-legit niya. Promise. Babalikan ka niyan. Kapatid na Nerissa Neri, patamsak naman ng upload, bago kong upload na video. Ayan na binaba ni Monica Vlog. Ayan ang aking upload na video. Baka gusto mong tamsakan. Bibisitahin kong bahay mo kapatid. Sige, bibisitahin ko kapatid na ni Risa Neri ang bahay mo. Ayan na binaba ni Monica Vlog. Yan ay aking new upload na video. Ayan kapatid na ni Risa, nandito ako sa bahay mo. At babalikan ka na agad-agad ni Monica Vlog. Si Monica Vlog ay second account ko po mga kapatid. Yan ay pinangingisda ko na rin po. Road to grade 2 na rin siya kapatid. Huwag ka mag-alala, legit po yan si Monica Vlog. Second account ko po yan. May sariling bahay, may sariling bilang, may sariling palabas, at may sariling bubong. Pinalalago ko na at pinalalaki ko rin. Road to grade 2. Hindi ko lang maasikaso kasi hindi ako makapag-upload ng bago niyang video. Kasi kadalasan ng upload ko dito sa aking main channel. Kung saan nyo ako nakikita ng monitor, kung saan nyo ako nakikita ng monitor, yan ang aking main. Ay, ayaw ako nagla-live na eh. Nasakit madalas mata ko. Hindi mapigilan luha-luha. Kaya puro upload na lang sana ako ng video eh. Pero kailangan ko pa rin mag-update na mag-live. Para nagbabaka sakali. Na may magpalipad, may magpakulay, magpa-member, magpa-super chat. Kapatid na ni Risa Neri ha, ito po ay panunuorin ko po ang iyong palabas. 4 minutes and 56 seconds. Tatapusin ko na lang to kapatid na ni Risa Neri ha. Tulong na rin sa WH mo. Bago ako magdidikit kalimbang sa'yo ha. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas. Sarap nito, bangus. Walang ano mga kapatid na ni Risa Neri. Paano paksiyahin ang paano pagkasyahin ang budget? Mag-ulam ng pinangat na bangus. Pinangat sa salitang kuan Pampanga, yan, Bulacan, Pampanga, Tarlac, pinangat sa lugar na yun ng mga salita. Sa amin din, sa Bicol, pinangat din ang tawag. O, diba? Tama ako. Kasi madalas ko naririnig yan.
Pampanga, Tarlac, Bulacan, ganyan, pinangat. Tapos amin din sa Bicol, salita rin namin yung pinangat. Ewan ko lang sa part of Bisaya kung pinangat din ang tawag sa kanila. Tapos daming luya, no? Tapos daming kamatis. Ay ko'y ginoo. Tapos kung hindi may kamyas, talo-talo na. Kanin pa more. Malaki na rin bahay mo kapatid na ni Risa Neri. 2.08k. Oh, kalain mo yun. Malaki na agad na bahay mo. Nag-love shout out sa 4 million in the house at sa 6 na paramsak nyo mga kapatid. Maraming salamat. Salamat Kois sa patamsak Kois. Maraming salamat. Kois TV. Isa po sa aking legit na kaibigan. Mabait kong kaibigan. Napaka-supportive na kaibigan. At laging nandyan, nakasuporta. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Miladia Tutorials. Mega love shout out. Pabisita naman guys ng bahay ni kapatid na Miladia. Salamat Koy, salamat sa pagbisita mo. Masipag mangisda host kasi halos walang maisip na content. Ako rin, pag wala akong maisip na content, puro picture na lang. Basta lang makapag-upload, basta lang makapag-update. Pero kailangan talaga mag-isip ng magandang content. Kasi pag basta lang na content, bastang upload lang, minsan walang views. Ganun. Minsan pinag-isipan ko rin naman na content, wala rin views. Ang iba nakakainggit. Mga 17 hours ago lang, minsan ang laki-laki na ng views. One day ago lang, minsan nasa 2k views. Sus, giatay. Ang hirap-hirap mag-isip ng napakagandang content para lang gumanda ang views. Kung nahihirapan ako mag-isip, kung ano-ano na nga lang diskarte, style ang ginagawa ko para lang lumaki ang views ko, kung ano-anong titles na lang, kung ano-anong description tags na lang, basta lang mapansin ng bahay ko. Ganun pa rin, nga pa rin. Kapatid na ni Risa Neri ha, ito patapos na ang iyong bahay ha. Magdidikit kalimbang na ako, di na ako mag-iwan ng bakas kapatid ha. Salamat kapatid na ni Risa. Ayan kapatid na ni Risa, tapos na po ang iyong palabas. Salamat. Pumasok po sa iyo si Monica Vlog. Salamat. Kapatid na ko, baba ka po ng bahay mo para makipagkaibigan. Oo nga sana nga Napakahirap mag-isip minsan ng content. Minsan kung ano nga lang naisipan kong content, makapag-upload lang. Minsan, ang isang video ko, pinagdadalawa kong content. Katulad lang yung content ko ng last week na pumunta ako ng QC, doon sa NSO, sa main office. Dinalawa ko yung content ko. 2 video. Isang doon sa NSO, kumuha ako ng NSO. Tapos, isang nagsimba ako sa Baclaran, kasi isang way lang naman O di 2 video, isang content. I mean, 2 video, 2 content, pero isang lakaran. Isang kuhanan siya. Pinaghiwalay ko lang. Para lang makagawa ng video. Kasi minsan wala rin akong may i-upload. Wala akong may update. Kailangan kasi sa atin mga thrice or 4 times a week tayo dapat mag-upload o thrice a week, ganun. Kaso, minsan nga 2 beses lang, basta may update lang. Miladya Vlog Dan, sabi ni kapatid na ni Risa. Hi ni Risa, Neridan, keep in touch always, sabi ni kapatid na Joey D Vlog. Kapatid na ni Risa, na daw po sa iyo si kapatid na Joey D Vlog. Baby pa po ang bahay niyan. Patulong naman mga kapatid kay kapatid na Joey D Vlog. Bukas mag-live po ako mga kapatid. Magpipin po ako bukas. Dadaan po ako sa kabila para makapag-pin po. Mag-start na naman po ako mag-pin. Doon ako dadaan sa kabilang, sa Google Chrome. Doon ako dadaan kasi doon ako nakakapag-pin. Dito sa pinaka-main ko, hindi ako nakakapag-pin dito. Ba't hindi ako binigyan ni Lolo dito ng pin? Sa kabila nakapag-pin ako kasi doon ako nag-start mag-live
Noon, nang 1K na ako, doon ako nag-start kasi hindi pa ako nakapag-live agad dito noon. Dito sa pinaka main YT ko. Kaya doon sa kabila, doon may pin ako, kaya mag-start na naman ako bukas mag-pin. At mag-start na naman uli ako mag-pin ng aking mga member. Kahit hindi na nag-renew yung ibang mga member ko, mag-start na naman ako, yung magpapa-super chat, magpapa-lipad, magpapa-super sticker, mag-start na naman ako mag-pin at mag-start na naman ako mag-flex ng mga magiging new member at yung mga magpapalipad. Miladya tutorial done, sabi ni kapatid na ni Risa. Kapatid na Miladya, dan na daw po sa'yo si kapatid na ni Risa. Kapatid na ni Risa, dan na daw po sa'yo si kapatid na Joey. Mahina signal ko, host. Sorry. Okay lang kapatid na Koy. Salamat, Koy. Guys, sa hindi pa po nakakapag-thumbs up sa aking new upload na video, ayan pong binaba ni Monica Vlogs, guys. Ayan po ang aking new upload na video. 1 day ago lang po yan mga kapatid. Baka naman mga kapatid patamsak naman ng aking new upload na video. Si Monica Vlogs po ay ang aking second account. Road to grade 2 na rin po yan mga kapatid. Uy, malit din pala ang bahay nito ni kapatid na Miladya Vlogs. Kapatid na Miladya, ayan ha. Natapos ko, napakaiksi naman ang iyong video. Ano to? 5 seconds. 5 seconds ang iyong video. 13 views 1 day ago. Ayan, tapos agad. Ayan, magdidikit kalimbang na ako, hindi na ako mag-iiwan ng bakasa. Bibigyan kita kapatid na Miladya ng isang ayuda. Guys, payo ko po sa inyo. Sana kung pakinggan nyo po, salamat. Kung hindi nyo po pakinggan, salamat pa rin. Wag na wag po kayo mag-upload ng seconds. Promise. Ang pinaka-limit po talagang i-upload nyo na pinaka-short video natin ay 1 minute. Wag po seconds kasi sa second wala rin po kayo makukuhang ads or wala po kayo makukuhang harang. Sa seconds po wala din po kayo makukuhang watch hour. Kung tutusin nga po sa 1 minute video, kakaunti rin lang ang makukuha natin na watch hour or kaunti rin lang ang nailalagay ni Lolo na harang natin or nailalagay na ads. Isa, pinakamataas na yung dalawa. Bihira pa sumulpot sa short video po, sa mga 1 minute video natin, bihira pa sumulpot ang ads natin. Kaya payo ko lang po sa inyo, huwag po kayong mag-upload ng seconds. Sayang din lang po na sa tulad pong mga maliliit pang bahay, dapat po talaga ang pinaka-regular upload ng short video is 1 minute. Yan kapatid na Miladya Vlogs ha, natapos ko na sa iyo paulit-ulit, nagdikit tamsak na po ako sa din ako nag-iwan ng bakasa. Salamat kapatid na Miladya. Salamat Koy sa patambay mo. Maraming salamat Koy. Shout out sa 2 million in the house at saka sa 6 na patamsak nyo guys. Maraming salamat. Kuya, mag-second LS ako later mga 7 p.m. So ibig sabihin, nag-LS ka. Kasi mag-second LS ka sabi mo eh. Okay, kapatid, ba't di ko nakita? Kapatid na Joey. Kapatid na Joey, ba't di ko nakita yung first LS mo? Ano nangyari? Ba't di ko nakita sa main ko? Kasi sabi mo, Kuya, mag second LS ako later mga 7 p.m. So it means nag-LS ka na. Kuya, tingnan mo, halos 1 hour kaya siguro di ko napansin kasi busy ako bago ako nag-live ngayon, bago nag-start mag-live, na busy naman ako sa TikTok. Guys, follow nyo pa ako sa TikTok channel ko. Tapos follow nyo rin pa ako sa FB page ko, Manoy Ricky.
Ayan po ang aking FB page. Follow rin niyo po ako sa TikTok channel ko. Romero Ricky ang TikTok channel ko. Add nyo rin po ako sa FB ko na Ken Romero. Dati hindi ko linalagay po ang aking FB page, ang aking TikTok channel, at ang aking FB account sa aking mga vlog. Ngayon po, sinisimulan ko na rin pong ilagay at sinisimulan ko na rin i-promote. Sa lahat na aking ina-upload na regular videos itong mga nakarang araw, lahat ko na po inaatas ang aking YouTube account, ang aking TikTok channel, ang aking FB page, at ang aking FB. Ilalagay ko na rin po siya para at least nakikita ng mga nanonood ng aking mga regular videos na yan ang aking mga social media account. Hindi ko nga lang ilalagay ang Twitter ko at saka ang Instagram ko. Aha, ikaw talaga, may TikTok ka, pakyut mo talaga. Oo nga, meron pa akong TikTok, puro pakyut lang doon talaga. Kapatid na Joey the Vlog, ang TikTok channel ko po ay puro pakyut lang. Pero may isang in-upload pa ako doon na video na galing po dito sa aking YT channel, yung Ligo Challenge. Kasi 60 minutes lang naman ang pinakamataas doon. May 1 minute din pala na pinakamataas sa TikTok channel. Sa TikTok pala, yun nga. Kinuha ko siya, inedit ko siya, iniksian ko siya ng maiksi. Naka-uploaded yung isang video ko doon. May isang video lang ako in-upload doon. Yung Ligo Challenge ko. Pero karamihan doon talaga puro pakyut. Walang magawa. Puro background music. Puro pakyut lang. Pangiti-ngiti. Ayan. Papogi-pogi na hindi na pogi. Wala lang. Basta lang may upload. Kuha na doon. Ang aking followers sa TikTok channel ko po mga kapatid ay 1,486. 88 pala. Ayun. Pwede na rin ako mag-live. Sa TikTok. Di, ayaw ko lang mag-live. Sa FB page ko nakapag-live na ako. 4 times na ako nakapag-live. Guys, magbabaan po kayo ng mga bahay nyo ha. Magdikitan po kayo, maglapagan mga kapatid. Okay. Wala lang magawa, pakyut lang, kahit hindi cute. Dati, mga kapatid, nagla-live ako tulad ng mga nabanggit ko sa mga fast live stream ko. Karamihan ng live stream ko, 3 times ang live ko. Dalawang live, isang 2 PM Pinas time. Inaabot ako niyan minsan ng 3 hours. Pinakamababa ako na talaga mga 2.5 hours sa 2 PM Pinas time. Tapos, magla-live na naman ako ng 10 PM Pinas time hanggang 6 na siya ng umaga. Bago naman ako matulog, pagkatapos kong mag-live, bago naman ako matulog, nagsa-silent pa ako, nagsa-silent LS pa ako. Ganun ang ginagawa ko po mga kapatid. Sa sobrang sipag ko po talaga dati ng hindi pa ako money at nang na-money na ako kasi kailangan ko talagang kumita at kailangan ko talagang mag-live ng mag-live. Pero ngayon, ang nangyari, minsan sa isang linggo, 3 beses na lang ako nagla-live. Nakakatamad din kasi mag-live ng mag-live kasi isa pa, madalas sumakit din ang mata ko dahil nga sa salamin ko. Almost mahigit 1 taon na hindi ako nakakapagpa-check up ng mata ko. Dahil sa kakulangan nga, sa madaling salita. Tapos, minsan nakakatama din dahil live ka ng live, wala rin naman nagpapamember, wala rin naman nagpapalipad o nagpapa-super chat. Kaya minsan umaasa na rin lang ako sa harang. Kaya ang ginagawa ko, upload na lang ako ng upload ng videos, sunod-sunod. Para kahit pa paano naman ay may mag-views. Ganun. Yun nga lang, hindi umaakyat talaga ang revenue ko. Kung ano yung revenue ko na nahinto, na nagkukulang na lang ako ng $7 para ma-reach ko yung $100, $7 pa rin ang kulang ko.
Kasi gasino na lang naman po ang harang, gasino na lang naman po ang ads natin sa mga bawat videos natin. Ang 6 minutes na ads ay 1 cents lang. Ang mahigit, yung medyo mahababang ads ay 2 cents lang. Centavos lang po ang pinag-uusapan dyan. Maliban lang kung maraming nagbe-views, yun, malaki rin. Malaki ang views, malaki ang ang ayun, malaki ang views tapos marami ang nanonood ng harang mo. Ayun, malaki-laki rin. Kaya yung mga iba pong mga sikat na mga influencer, mga sikat na mga vlogger, wala silang live, wala silang ginagawa ng mga live stream. Kasi marami ang nagbe-views. Hindi pa nag-skip ng harang, ganun. Kaya minsan nakakatamad din. Kung napapansin nyo, di ba mga kapatid, bihira akong mag-live na ngayon. Di katulad talaga po ng dati na halos 3 beses ako mag-live. Medyo okay pa kasi yung mata ko. Ngayon na yun nga, kasi simula ako pa nga lang mag-live na lalo-halo. Hirap po talaga, no? Pag mayaman ka. Hindi ba kapag pa-check up ng mata? Kaloka. Iglip lang muna ako ho. Sige kapatid na ko, is kuya, mas malaki pag ibang bansa. Oo, pag taga ibang bansa ang nagbe-views, malaki. Ang mga nagbe-views ng mga videos mo. Pero kung dito sa Pinas, medyo maliit lang. Hindi naman tayo sikat, hindi naman tayo masyadong kilala, at saka wala pa naman tayong video kasi na pumapatok. Ibig sabihin, wala pa tayong video na nagte-trending, kaya hindi masyado tayo napapansin. Tapos minsan dumedepende pa yan sa ganda ng thumbnail na ginawa mo, sa ganda ng title mo, sa ganda ng description mo, sa ganda ng tags mo. Pag ang apat na yan nagsama-sama, puro perfect siya, malamang sa alamang. Mapapansin po ni algorithm ang videos mo at maipopromote niya kusa ang iyong mga videos para humalo ang videos mo sa malalaking bahay, sa mga sikat na mga vlogger, sikat na influencer, hahalo ang videos mo at maikiklik nila. Ibig sabihin kasi pag searchable ang title mo, searchable ang description mo, at sinabayan mo pa ng tags, pag nagsama-sama po yan na apat na yan, ang thumbnail mo maganda, kaakit-akit sa mata, tapos ang title mo maganda, ang description mo maganda, at ang tags mo nasa-search agad. Kahit pangit po ang palabas, mga kapatid, kahit pangit po ang video mo, ang nilalaman ng video mo, basta ang apat magsama-sama, title, thumbnail, title, description, tags, magsama-sama po yan na puro perfect, malamang sa alamang, mapapansin po ang inyong videos, hahalo siya sa malalaking bahay. Ganun. Kasi mismong si algorithm po ang nagre-recommend niyan para mapansin. Kahit sa kuwang kapatid na Joey, kahit sa cellphone, kasi ako cellphone lang naman ang ginagamit ko. Itong monitor ko, cellphone lang to. Ito ay bigay din ng atin kapwa small YouTuber noon nang nagsisimula pa lang ako. Kasi dati po mga kapatid, ang cellphone ko maliit. Yung Samsung, yung maliit, yung parang packet na Samsung ganun lang, hindi keypad nga rin. It means, ibig sabihin ko yung touchscreen din siya, kaso nga lang, naghahang na rin siya, pinagtyagaan ko noon. Tapos iyan, may nag-donate nito, siguro mga ilang months pa lang po ako na nag-waiti-waiti. Siguro napansin, tapos naawa, ayun. Pinadala niya ako nito, in-unbox ko rin to. Pero kuha na siya, second hand na rin siya. Medyo nagkaka-diferensya na rin siya. Sana bago siya matuluyan, makabili ako ng bago. Kaya second hand ulit. Ako sa cellphone lang po ako nagagawa ng thumbnail ko. Hindi ko nga lang talaga, minsan, mga Pinoy kasi tayo ang may katwiran na bahala na, okay na yan, tama na yung thumbnail na yan, basta nakagawa, ganun. Hindi po talaga katulad ng iba na pag gumawa talaga ng thumbnail, napakaganda, ako naiingit ako. Ako ang kalang kapatid na Joey, mag-download ka ng PixArt. PixArt na i-download mo, kapatid na Joey. Maganda mag-edit, maganda magawa ng thumbnail sa PixArt. Punta ka lang sa Google Chrome mo. Punta ka pala sa Play Store mo, tapos search mo PixArt.
Maganda kasi mag-download, maggawa ng thumbnail sa PixArt. Maraming choices. Kasi dati ang editor ko paggawa ng thumbnail ko ay Pixelab. Hindi masyadong kaganda. Lumipat ako sa PixArt. Ewan ko lang ang iba kung anong editor nila sa paggawa ng thumbnail. Pero parang karamihan naman puro PixArt. Sa mga videos naman, ang editor ko, KineMaster, tapos CapCut. Pag ini-edit ko siya sa KineMaster, kasi yung CapCut ko hindi ko pa masyadong kabisado yung timer niya sa KineMaster kasi nakikita mo na kung saktong 1 minute lang eh. Sa KineMaster, sa CapCut kasi hindi ko masyadong kabisado pa. Kaya ginagawa ko, ini-edit ko siya sa KineMaster, pagkatapos i-upload ko siya, tapos i-edit ko uli siya sa CapCut. Doon ko na linalagyan ng mga effects sa CapCut. Kasi sa CapCut, maraming mga effects, maraming mga style-style na pwede mong mailagay. Hmm. At saka yung iba kong kuwang kasi yung ibang mga background music ko, yung mga effect kong mga tawa-tawa, yung mga transition ko na mga tawa-tawa, nandoon sa KineMaster ko linagay. Sa CapCut, hindi ko pa siya nalalagyan ng mga effects. Pero ano lang, hindi masyadong manapit kagulong kung magagawin na Martes bidaan dito. Pero si, si Lito baga mula sa Martes. Magagawin na. Lago na lalamangan. Tumaribo ko na naman si Marites. Marites.
Oo. Hello po, Tita El. Maraming maraming salamat sa pagbisita mo. Meron ka na pong moderator, Tita El. Kumusta po? Merry Christmas. Kumusta, Tita El? Maraming maraming salamat uli sa iyong pagbisita. Maraming salamat sa patamsak mo, Tita El. Kumusta po? I-minute ko kanina kasi may kumatok at may nagtatanong sa akin kung meron daw akong national ID. Sabi niya, nakapill up na ako. Akala ko nandiyan na yung national ID deliver na wala pa pala. Yung mga kukuha pa lang ng bagong national ID, nasa barangay daw po kasi namin. Sabi niya, ng kalapit bahay namin na may-ari nitong inuupahan ko. Kumusta, Tita El? Kumusta? Pwede po, Tita El. Kung meron po kayong upcoming live stream, meron po kayong premiere, meron po kayong new upload na video, pwede nyo pong ibaba para po natin mapatamsakan at para matamsakan ko rin po. Salamat, Tita El, sa pagbisita. Ano na, madumang ka dahil. Para mapilap, grabe ka. Nagdadayo na, abo mo pang samantalahon. Walang anumang kapatid na Tita El, salamat. Baba mo po ang iyong ipopromote. Nag-love shout out sa 2 million in the house at sa 7 patamsak nyo mga kapatid. Maraming maraming salamat. Kuya, nawala ka ng sounds kanina. Paano ka mag-thumbnail sa... minute ko kasi kanina kapatid na Joey the Vlog kasi gawa nang may nagtanong sa akin kung meron na daw akong national ID. Kala ko kasi dumating na o diniliver na yung national ID kasi nakakuha na ako noon ilang buwan na, matagal na. June pa pala ako kumuha ng national ID, hanggang ngayon wala pa, hindi pa na-deliver. Akala ko diniliver na, wala pa pala. Yung mga bago lang kukuha, yun nasa barangay daw kasi. Kaya i-minute ko kanina. Gumagawa ako ng thumbnail ko kapatid na Joey the Vlog sa cellphone ko. Dinownload ko po ang PixArt. Punta ka lang po sa Play Store, i-search mo lang po PixArt. Doon pa ako nagagawa ng thumbnail. Tapos doon, i-edit mo. Tapos lalagyan mo ng background. Kung i-search mo kung anong gusto mong ilagay ng mga background. Ako kung minsan nakikita mo ang mga thumbnail ko, may mga design, ganun. No? Pero kung may ready to made ka ng thumbnail, katulad sa akin yan na yung thumbnail ko ngayon, yung Vulcan Mayon, ready to made ko na siya. Dati ko siyang ginawang thumbnail sa lahat ng aking mga videos, live or regular videos ko. Yan po yung aking mga thumbnail noon na mali. Maling mga thumbnail. Pinalitan ko lahat ng aking mga thumbnail noon sa regular videos ko at sa mga live stream ko at silent LS ko. Kasi noon, ang regular videos ko, live stream ko at silent LS ko, puro mayon. Mali pala. Inulit ko lahat. Buti na lang noong kamo may 100 pa lang. Naulit ko siya bago ako mag-apply ng monetization noon. Ayan, ginawa ko siyang thumbnail ngayon sa aking live stream kasi pwede naman siya gawin ngayon na live stream, thumbnail. Tapos yung mga picture, yan nakikita mo, ini-edit ko siya sa PixArt para maalis yung background niya. Kasi yung picture ko na may mga background niya, may mga kasakasamang iba. Tapos pwede mo siyang tanggalin yung background, matitira yung picture mo na lang mismo. Tita El, baba po kayo ng bahay nyo, Tita El. Kung meron po kayong ipopromote na premiere or upcoming live stream or new upload na video, baba nyo po, kapatid na Tita El, ang inyong ipopromote. Ayan po si Tita El, kasabayan ko po yan noon na nangingisda. Nang hindi pa po kami moni noon, kasabayan ko po yan si Tita El. At isa rin po yan sa taong malaki rin pang utang na loob ko kasi nakatulong din po yan sa akin.
Hindi ko na po babanggitin kung ano pong bagay na itulong sa akin ni Tita El. Alam na alam niya naman po yan at alam naman po ng Diyos na kung ano po ang naitulong po sa akin ni Tita El. Dati po ang pinaka main channel niya noon po ay ano na ngayon? Basta kasi second account niya na po yan na bahay ni Tita El. Second account niya na po yan kasi noon yung unang bahay po niyan ay namoni na. Tapos hindi ko alam kung ano nangyari. Yung unang bahay niya po ay nademoni. Tapos ayan na second account niya po ay money na naman ngayon. Kasabayan ko po yan, matagal ko rin po yan nakakilala si Tita El at isa rin po yan sa naging sponsor ko po noon sa aking first Grand LS ng August 28 last year. Itong taon lang palang to, itong taon lang to. Nag-Grand LS po kasi ako ng August 28. Isa rin po yan sa aking sponsor. Kaya maraming naitulong na po yan sa akin si Tita El. Personal man or sa pag-suporta sa akin mga live stream. Hi guys, Tita El invite you to my Christmas Grand LS on December 25, 2 p.m. Pinas time. Join to hear live entries every day until 20th of the December. Have a chance to win GCash, sabi ni kapatid na Tita El. Guys, bisitahin nyo po ang bahay ni Tita El. Ayan po, may first Grand LS din po siya on this coming December 25, 2 p.m. Pinas time. More interest to come and more interest to winning, mga kapatid. Guys, please visit the house of my friend Tita El. Very supportive, very legit friend. At isa na po ako sa nagpapatotoo po sa inyo na legit po yan, napaka-supportive po niya ni Tita El. At isa rin po yan sa akin naging sponsor ng aking first Grand LS ng last August 28. Mega love shout out sa iyo kapatid na Chains Oil Neya. Mega love shout out sa iyo kapatid. Good PM Manoy. Good PM din sa iyo Tabi Manay. Baba po ikaw ng bahay mo kapatid na Chains Oil Neya. Tita El, bibisitahin ko pang ang iyong first Grand LS po ha. Magtatamsak po ako at mag-iwan po ako ng bakas. Papasok po sa iyo kapatid na Tita El, si Monica Vlogs, ang aking second account. Guys, please visit the house of my friend Tita El. Very supportive, organic, legit friend, fresh from the farm. Napaka-supportive po niyan mga kapatid ni Tita El. Share community Dan Manoy, salamat sa pag-share mo sa community mo kapatid. Salamat. Maraming salamat sa pag-share. Tita El, nagtamsak na po ako sa inyo sa first Grand LS mo on this coming December 25, 2 p.m. Pinas time. Yan, Tita El, nagtamsak na po ako at nag-iwan na rin po ako ng bakas. Guys, pabisita naman po ng bahay ni Tita El, isa sa mga matagal ko pong kaibigan dito sa mundo ng YT at isa rin po sa naging sponsor ko ng aking first Grand LS ng last August 28. Supportive po niyan, maraming bagay na po yun na naitulong sa akin si Tita El. Kahit ayaw niya ipabanggit, pero binabanggit ko. Kapatid na Change Oil niya, nandito pa ako sa bahay mo ha. Ito po, bibigyan po kita ng isang ayuda, magtatamsak dikit po ako sa iyo at mag-iwan na rin ako ng bakas kapatid.
Yan, pumasok po sa iyo kapatid na Change Oil, si Monica Vlog, ang aking second account po kapatid. Salamat. Dikit Kalimbang with Bakas po kapatid, Change Oil niya. Guys, patamsak naman po ng binamambahay ni kapatid na Change Oil niya at ni kapatid na Tita RL at ni kapatid na Joey D Vlog, guys. Hi guys, Tita RL invite you to my lives, to my Christmas Grand LS on December 25. 2 p.m. Pinas time, join to hear live interest every day until 20 of December. Have a chance to winning GCash. More interest to come, more interest to winning. More chance to winning pala. Salamat mga kapatid sa inyong mga pabidi dyan. Maraming salamat at sa inyong pagbisita sa akin live stream sa hapon na to. Maraming salamat. Guys, patamsak naman din po ng aking new upload na video. Ayun pong binaba ni Monica Vlog. Tamsak lang kayo, sapat na. Maraming salamat. Nag-love shout out sa 1 million in the house at sa inyong mga patamsak dyan na walo. Maraming salamat. Di ka talaga duminuman na di. Nagbibitan sa ngalan. Nag-release na sa barangay. Tapos, it's ka na sa kung saan tumumado mo sa Robinson. Dumang ka madaraki ID ka. So, PSA. Natabo mo. Doble baga. Dumang ka dapat picturan. Sa tuloy ba yung nililid mo sa barangay. Pinalista ng kami na dapat dumang sa Robinson. Ako na sa ID. Nag-fill up na naman tapos please. Nag-aaralan. Picturan. Madaling taramon. Abo nindo kang doble. Madaling salita, dahil na ka mo magkuakaan. Dahil nagkape adi. Mari ko tapir mengisir ang gulay. Makao na naman, ayun na naman.
At pag mapilap ko niyan, gagawin na urong katuloy. Mag-adal ka, mag-apot ka, mga aramong sala ka. Wala ka pa yung bakal? Sa'yo na.
Thank you, my friend James Gippy Gippy, for your visiting me again, my small house. Thank you. Salamat kapatid na tita. Salamat sa yung pabidi-bidi dyan. Salamat. Maraming salamat kapatid na Bekla TV sa iyong pagpasok. Maraming salamat. Kaya. Meron ka na pong moderator kapatid na Bekla TV. Maraming salamat sa iyong patamsak. Maraming salamat kapatid. Ako po ay taga Bicol from Legazpi Albay. Isa po akong Bicolano, isang Uragon. Pero ngayon nakatira pa ako dito sa Kawit, Cavite. Salamat kapatid sa pagbisita at sa iyong patamsak. From Kamsur ka. Baba ka bahay mo kapatid. Para mabisita ko rin naman ang bahay mo. Isa ka rin na Uragon. Sa Bisaya, Bigaot.
Bisitahin ko bahay mo kapatid na Bekla TV ha. Beyak. Sa'yo na yun. Laki ng views ha. $164K views 3 months ago. Sana all. Sana magkaroon din ako ng gantong views. Pahirapan na nga sa 100 views. Saka pa kaya yung 164. Saan ka pa? 3 months ago lang yan. Dito ako sa bahay mo ha. Ayan o. 2 minutes, sakto. Tapusin ko na lang to kapatid ha. Bago ako magdidikit kalimbang. Malaki na rin bahay mo eh. Mag-love shout out sa 2 million in the house at saka sa 10 patamsak niyo mga kapatid. Salamat. Yan kapatid na Bea. Ayan, tapos na yung palabas, magdidikit kalimbang na ako ha. Dikit kalimbang, wala akong bakas kapatid. Salamat. Opo sir, thank you po. Dati din po ako nag-LS kaya lang tinigil ko. O nga eh, ako nga nagsasawa na rin eh. Nagsasawa na rin ako mag-LS, kaya bihira na ako mag-LS. Sa isang linggo siguro mga 3 times na lang ako mag-LS. Kasi minsan, wala rin. Siyempre hindi naman tayo masyadong marami ang tao. Pero dati, nang hindi pa ako Moni, marami akong tao. May mga napag-graduate na rin ako rito, mga 4 na rin. Nakagraduate sa akin dito ng 1K. Pakatapos, may natulungan na rin ako ng WX. Mga Moni na sila ngayon, mga busy na rin. At yung mga iba kong mga organic talaga mga kaibigan, yung mga legit friend ko talaga, yung iba umuwi na ng probinsya, yung iba umuwi na ng Pilipinas kasi karamihan yung mga nasa ibang bansa dati, mga kaibigan ko. Mga may kanya-kanya ng buhay, may kanya-kanyang busy na rin sa kanya-kanya nilang channel, kaya okay lang yung kaya ngayon, siyempre yung iba hindi na nag-renew sa akin ng pa-member, tapos bibihira rin naman yung nagpapalipad na, nagpapaku. Kaya ginagawa ko, upload na lang video. Kaso nga lang, mahina lang ang views ko. Mega love shout out sa iyo, Manay. Salamat, Be, sa pag-log mo sa live ko. Salamat. Salamat, Isay. Shout out sa iyo, Isay, sa aking kinakapatid. Ang nanay niya ay aking ninang sa kasal. At ang shout out sa asawa mo, kay G. Ingat sa trabaho, G. Shout out nga pala sa mga magulang nating kapatid na ni Risa sa Bicol. Shout out sila, ingat sila lahat. Ani Adventure PH, mega love shout out sa iyo kapatid.
Salamat guys sa inyong mga patamsak guys. Tamsak lang kayo, sapat na. Maraming salamat. Shoutout nga palang sa ninang ko sa Bicol na nanay ni Risa Tan. Si Risa Tan po ayan na isang pumasok. Yan po ay aking kinakapatid. Kasi ang nanay niya po ay aming ninang sa kasal ng asawa ko. Kasal. Sakal talaga. Ano. Wow, opo sir, mabuhay ang mga kapwa Bicolano. Salamat kapatid na Bekla TV, Dom Bisero TV, Dom Berso pala. Diyos ko po, ang tagal-tagal ko nang binabasa, hindi ko mabasa ng tama. Haram po, Kabayan Ricky, gandang hapon sa iyo. Gandang hapon din sa iyo kapatid na Dom. Salamat, mag-love shoutout sa atin lahat mga kapatid, mga Bicolano, shoutout. Mga kapwa ko Ragon, mga kapwa ko mga Bicolano. At sa lahat na hindi Bicolano, shoutout sa inyo lahat, mga kapatid. Shoutout sa kinakapatid ko. At shoutout nga pala doon sa followers ko sa TikTok na nag-subscribe sa aking YouTube channel. Tamsakdan po kabayan, salamat kapatid na Doms. Shoutout nga pala sa iyo, nagpapa-shoutout nga pala siya. Yung doon sa followers ko sa TikTok na isa na nag-subscribe sa YouTube channel ko. Shoutout sa iyo. Kumusta na kapatid na Doms? Nakakapag-live ka na ba? Nag-start ka na ba mag-live? Malaki-laki na rin ang bahay mo kapatid na Doms. Tulad ng sinasabi ko sa iyo, mag-start ka na mag-live. Huwag mo nang hintayin na maka 1K ka. Mag-live ka na, napakahirap ng WH hanapin. Kung hindi mo masundan kapatid na Doms, ang tinuro ko sa iyo na mag-direct live ka, dadaan ka sa Google Chrome, mag-upload ka na lang ng StreamYard. Para makapag-live ka lang. Mag-StreamYard ka na lang kapatid na Doms. Kung hindi ka makadaan sa Google Chrome, di ko po pala na papanood vlog mo Manoy. Matingnan nga. Oh, panoorin mo yung upload kong video yung nakarang araw lang, panoorin mo. Sa mga followers ko dun sa FB page ko, shout out sa inyo mga kapatid. Sa TikTok, friend ko sa FB, shout out lahat sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isahin. Mag-StreamYard ka na lang kapatid na Doms. Kung hindi mo masundan yung turo ko sa'yo. Kung hindi mo masundan yung turo ko sa'yo, manood ka ng tutorial. Yes, WH po ang napakahirap. May mga tricks po dyan. Try nyo guys ang multiple browser. Kaya lang dapat may PC or laptop. Oo. Ang multiple browser na yan, dapat may CPU or laptop. Kasi kahit, di ba no kapatid na Bekla TV, kahit hindi ka na mag-live, malaki ang kita. Ano ba yung BPM? BPM ba yun? Yung sinasabi dati ng isang kaibigan ko na mag-download ako ng apps na yun para sa BPM, para basta yun yung sabi niya. Kaso natakot naman ako niya. Sige, sige. StreamYard na muna, hindi pa yata ako pwede doon sa Google Chrome. Pwede kapatid na Doms. Kung nasundan mo lang ang aking tinuro sa'yo. Kung hindi mo nasundan yun, kung medyo nalabuan ka ng turo ko sa'yo, manood ka ng tutorial sa YT, i-search mo na lang kung paano mag-direct live sa Google Chrome. Yun, search mo ganun. May mapapanood ka doon na tutorial. Kasi doon ko rin lang naman yung sinundan. Sa
sa tutorial. Ako kaya rin ako nakakapagsabi kasi gawa ng ginawa ko. Oo nga, may nagsabi sa akin niya ng BPM na yan. Hindi ko lang siya ginawa. Nang bagong-bagong money ako noon, hindi ko siya ginawa. Kaya nagtsatsaga na lang ako dito sa pag-live. Kahit sa pa-sense lang na harang, okay na yun sa akin. Kung may magpalipad sa akin, salamat. Kung may mag-super chat, super sticker, salamat. Kung may magpa-member, salamat. Kung may mag-skip ng harang ko, salamat pa rin. Tsaga-tsaga na lang kahit pa piso-piso, pasensinta-sintabos. Pasanat maiipon din yan. Yun nga lang, 4 na buwan na rin talaga, hindi pa ako nasahod. Oo nga eh. Marami pong nahuli talaga dyan sa sinabi ko na yan, kapatid na Bekla TV. Mag-streamer ka na lang, kapatid na Doms. Yun na lang ang gawin mo, mag-streamer ka na lang. Manood ka na muna ng tutorial sa StreamYard para maka-live ka na rin. Huwag mong hintayin na lumaki na ang bahay mo, maka 1K ka sa mag-live. Huwag mo akong gayahin kasi dati ginawa ko yan. Hinintay kong mag 1K ang bahay ko kasi nahihirapan nga ako noon mga mangisda ng mangisda. Di ba? Lagas nga ng lagas. Tigas ng ulo ko. Ay, nag-live ako, mahigit 1K na, 1.3. Yun ang ginawa ko noon. O, di nahirapan ako sa gabulots ko. Buti na lang, may legit talagang mga kaibigan. Pero bago naman ako nag-live noon, may mahigit na akong 1K na WH. May mga legit talaga, kahit pa paano may makukuha ka talagang legit ng mga kaibigan dito sa mundo ng YT. Silang trumabaho ng aking WH. Lalong-lalo na kay Ma'am Rubian Vlogger ng Australia. Shoutout nga pala sa iyo, Ma'am. Maraming salamat. At shoutout nga pala kay Ma'am Mila Fry ng Switzerland. Shoutout din pala kay Rainy Rio na dating nasa abroad, ngayon na nasa Bisaya na. Shoutout din sa iyo, Rizal. Shoutout din sa iyo, Abot Kamay. Shoutout din sa iyo, Diboy Vlogs. Shoutout sa iyo, Parikoy na nasa Caloocan. Shoutout din sa iyo, Mary Ann Vlog na nasa Pampanga. Shoutout din sa iyo, Lin U. At si Lin Wanderer, may shoutout sa inyo. Shoutout din sa iyo, Marvelyn Beno na nasa ibang bansa pa ngayon, alam ko. Shoutout din sa iyo, Korean 88 na isang Bicolana rin at taga Legazpi Albaydi na nasa Hong Kong. At yung iba pa, shoutout sa kanila lahat, yung mga tumulong sa akin. Ay, kay Kwang pala, kay Native Food Discovery, mega love shoutout din sa iyo na nasa Saudi. Sila po ang mga tumulong sa akin sa WH ko. 3 weeks ko lang pong trinabaho ang aking WH. Nakuha ko agad yung 4,000 WH, pero sumobra po ako, naging 10K, 10K WH po ang nakuha ko bago pa ako nag-apply ng monetization. Kasi sumobra po talaga WH ko. Nahirapan ako sa saging, hindi ako nahirapan sa WH kasi marami akong legit naging kaibigan talagang lahat sila tumulong sa akin. Trinabaho nila yan. Pero ang pinaka-dabis po talagang trumabaho niyan ay si Rovian Vlogger ng Australia. Tsaka si Mamila Fry ng Switzerland. Pag money na, wag kayo mag-try ng BPM guys. Baka mademoni kayo. Advice lang po. Tama ka, kapatid na Bekla. StreamYard, madali lang po. May tutorial po ako paggamit StreamYard. Visit mo po channel ko. Ako kasi, kapatid na Bekla, noon, nang naka 1K na ako, hindi pa ako nakapag-direct live din agad dito sa aking YT. Ang ginawa ko noon, nanood na ako ng tutorial noon na pwede ako mag-direct live. Dadaan lang ako ng Google Chrome. Kaya in-advise ko dito kay kapatid na Dom Bisero, mag-direct live siya, dumaan siya ng Google Chrome. Pareho lang po yung sa Google Chrome at saka dito sa YT, pareho yung direct po yun. Pareho yung buong-buo mo ang oras mo. Kasi kung sa StreamYard kasi, kahati mo ang StreamYard. 50 sa StreamYard, 50 sa iyo. Imbis 100% mo makukuha, hati kayo sa oras. Hindi naman, kapatid. Hindi naman. Kapatid na Dom, hindi naman.
Kuan kapatid na Dom, sa hindi naman 'yan mababawasan na 1K subscriber mo. Kung naka 1K ka na, na-stuck ka na sa 1K at pinadalang ka na ng congratulations ni Lolo na dahil ikaw ay naka 1K na, hindi na yan bababa sa 1K. Yung sobra noon, ayun ang nababawas ng nababawas. Katulad sa amin, nababawasan din na nababawasan. Ang mahihirapan ka lang talaga sa WH, once na mahigit isang taong ka na or naka isang taong ka na, imbis pataas yung WH mo pababa. Ganun ang nangyayari. Ganun ang mangyayari sa'yo. Halimbawa, may WS ka ng sarili mo ngayon na nasa 1K ng WS mo. Tapos naka-isang taong ka na, imbis yung WS mo madadagdagan, ang tendency, nababawasan siya. Mas malaki ang binabawas kasi mahigit ka ng 1K. Kaya dapat trabahuin mo ng trabahuin yun. Tama. Mag-adjust lang po ang araw yun, ang alam ko. Hindi, oo, tama rin yung mag-a-adjust na yun, pero talaga totally, nababawasan talaga ang WH. Malaki talaga binabawas ni Lolo sa WH once na naka isang taong ka na. At hindi mo pa nakukuha yung WH mo. Pero nadadagdagan naman. Ito nga, ay, di ba tayo mo ni na kapatid na Bekla TV, di ba? O tayo nababawasan pa ng WH. Ako nakita ko nababawasan ako ng WH. Kasi tuwing dalawang araw tinitingnan ko. Hindi ka naman magba-back to zero, kapatid na Dom. Mababawasan lang. Galing po akong last week host sa Legazpi sa Kagsawa, Ruins at saka Ligaw Albay sa Kawa-Kawa. Nakarating ka doon, kapatid na Bekla TV. Sana all. Sana all nakapapasyal. Hindi na naman mahigpit doon eh. Mag-live shout out sa 5 million in the house at saka sa 11 na patamsak guys. Salamat. Ang nangihinayang pa ako kapatid na Doms yung dun sa anak mong bahay. Maganda ng palaguin yun eh. May potential yun na maganda kasi ang content niya. Mahilig sa gitara. Oh. Sarili niyang compose. Yun ang pinaka-content niya. Nasa mga kabataan na millennials, bagay na bagay yung sa kanya, yung content niya yung ganun. Nag-love shout out, Mamila. Maraming salamat. Maraming salamat, Mamila, sa patamsak. At sa pagbisita nyo, huwag nyo pong kakalimutan. Ay, wala ka nga palang channel, no? Salamat, Mamila, sa pag-support. Sa lahat na bagay, maraming salamat. Hindi po, kapatid na Dom. Ang saging ay saging mo na po yan. Kung ikaw ay naka 1K na or mahigit ka ng 1K, mababawas lang po dyan yung sobra sa 1K mo. Ganun lang po yun. Kung ikaw ay napadalahan lalo na ni Lolo ng congratulations na ikaw ay naka 1K na, hindi na po yun bababa. Maliban lang talaga kung lagas, yung panahon ng taglagas, nababawasan din talaga. Kaya dapat, pag naka 1K, sikapin mo na makahigit ka ng 1K. Ganun. Pero sa WH po talaga, once na mahigit ka ng isang taon dito at hindi ka pa namumoni,
talagang pahirapan sa WH. Kaya dapat trabahuin ng WH. Sa tulad nyo na hindi pa kayo nakaka 1K, habang maliit pa po bahay nyo, trabahuin nyo na pong WH. Mag-live na po kayo na mag-live. Pwede nyo pong habaan ng yung live, mag-silent, mag-live, mag-silent, oh, sa isang araw kahit 3 beses kayong mag-live. Dahil para lang sa WH yun. Kasi yun pang napakahirap. Di po, pero ako talaga mga kapatid, tulad po ng sinabi ko, trinabaho ko po ang aking bahay. Sinikap ko po talagang maka 1K at makuha ko pang WS ko at mamoni po ako bago ako mag 1 taon. Kasi po ako ay namoni February. March 1. Ako po ay namoni March 1. Pag April po, 1 taon ako. April 13 po kasi ako dito pumasok sa mundo ng YT. Kaya po talaga nakiusap po ako talaga sa mga kaibigang legit na mga nasa ibang bansa. Tulad po yan ni Mamila Pry na yung kapapasok lang po. Nakiusap po talaga ako sa kanila na tulungan nila ako sa WH. Kahit wag po nila ako tulungan sa saging kasi kayang-kaya ko pong hanapin yung saging. Nakiusap nga po ako niyan kay Mamila Pry, kay Ma'am Rubian Vlogger ng Australia, kay Tate DB Vlog na nasa Amerika, kay Rainy Rio po na dati siya nasa Saudi, yung 2 laptop niya, bakanti naman. Pakatapos kay Abot Kamay TV, nakiusap po talaga ako kay Native, kay Marvelyn Beno, tapos kay Rizal Ramirez na nasa abroad pa ngayon, this coming December ata uuwi na dito sa Pinas. Pakatapos kay Korean 88, nakiusap po talaga ako. Tapos kay ito kay Parikoy Vlog at kay Mary Ann Vlog, nakiusap po talaga ako. Tapos yung sino pa ba nakalimutan? Si Lynn Wonder at saka si Lynn nakiusap nga po ako. Natulungan nila ako sa WS ko po talaga. Kaya nga po, bago ako mag 1 taon, March 1 po talaga ako na moni. Pero 3 weeks ko lang pong trinabaho din ang aking WH. Kaya sa tulong ng mga nabanggit kong tao, nagpapasalamat po. Ay, si Kon pa pala, si Taulit Hamiro, na nasa Malaysia. Malaysia ba? Indonesia, nasa Indonesia. Isa rin po yung si Taulit Hamiro na nakatulong din po sa WH ko. Kaya nagpapasalamat ako sa kanila kasi kung wala sila, hindi ko po talaga makukuha agad-agad ang WH ko. Baka inabot ako ng 1 taon, hindi pa ako namoni. Kaya kinakabakabahan kasi ako noon na kailangan bago ako mag 1 taon mamoni ko. Kaya sa tulong ni na Mamila Pry, maraming salamat sa kanila. At yung mga binanggit kong mga tao na trumabaho ng WH ko, maraming salamat sa kanila. Kahit biran nila ako bisitahin, okay lang yun. At least, nandyan pa rin sila palagi sa akin sa pagsuporta sa pag-alalay. Kahit paminsan-minsan nila akong binibisita, okay lang yun. Kasi napakalaking tulong na ang nagawa nila sa akin. Sa pagtatrabaho lang po ng WH, malaking tulong na po yun. Pero ang saging ko po na yan, ang isda ko na, ako po ang nagtrabaho niyan. Trinabaho ko po yan sa loob ng 6 na buwan din ata. Kasi minsan humihinto ako, 2 linggo na ako nangingisda, lagas ng lagas, hindi ka mangisda, nalalagasan. Mangisda ka, nalalagasan. Siyempre baguhan ako noon. Tinatamad ako. Yun. Pero ako nagtrabaho talaga ng aking isda, ng aking saging. Salamat kabayang kalak ko, totoo yun, titigil na sana ako mag-YT. Gusto ko na sana iwanan, mabuti hindi pala totoo. Hindi naman yung totoo talaga. Dito po sa mundo ng YT kapatid na doon, madaming matatalino. Madaming mga hocus-pocus, madaming sabi-sabi, madaming haka-haka, madaming fake news. Hindi lahat na tutorial po totoo. Kaya po ng tutorial, pinipili ko po yung tutorial na talagang totoo. Gusto mo manood ng tutorial kapatid na Dom, panoorin mo po si Road TV. Yun, napakaligit ng tutorial niya. Malinaw pa mag-tutorial, step by step pa mag-tutorial, pakatapos pasusundan mo talaga. Iisa-isahin niya talaga, step by step talaga, as in napakalinaw magsalita, malinaw na magsalita, malinaw pa mag-tutorial, higit sa lahat masusundan mo. Ganun. Kaya sa mga gusto manood ng tutorial, guys, advisable ko po sa inyo na
Panoorin nyo pang tutorial ni Rod TV. Lahat pong hindi nyo alam sa mundo ng YT, kung paano kalikutin, kung paano pumunta, kung anong pupuntahan, kung saan dito, kung ano pipindutin, doon po kayo manood. Matututo po kayo, as in totally matututo po kayo kay Rod TV. Yan po ang madalas mabanggit ko ditong tutorial na ina-advise ko kahit hindi ko siya kilala, hindi niya ako kilala, at hindi niya naman sinasabing i-promote ko ang channel niya. Pinopromote ko kasi maganda. Maganda kasi malinaw. Doon pa ako lahat ng mga tutorial doon ko sinusundan. Yung mga hindi ko alam. Magaling siya magsalita, napakalinaw. Kung ano yung bawal, kung hindi bawal, kung ano yung gagawin, kung ano yung hindi pwede gawin. Doon ko lahat sinundan kay Rod TV. Mag-live shout out sa 1 million in the house at maraming salamat guys sa inyong patamsak sa 11 tamsak. Maraming salamat mga kapatid. Sino kayo maliligaw na magpakulay sa akin dyan? Nagpaparinig na ako guys, sana magpakulay. Ay, sana may magpakulay para makumpleto na. Hindi ko na po problemahin sa... Malapit na kasi cut off na naman ang 9. Cut off na naman ang sweldo natin sa 9. Sana naman. Maawa na kayo. Para makasweldo na ako. Tama-tama guys, pag nakumpleto ko pa ang aking $7, sakto po yun na December 25. Baka makasweldo ako. Kasi 22 po dito sa Pilipinas, 22 ang email mismo ng YouTube na ipapadala na sa iyo ang sahod mo sa account mo sa bangko. Pero mula po 22 magbibilang ka po ng 5 days. 22, 23, 24, 25, 26, 27 pala. Pero at least sure na nasusweldo ka mga 27. 'Di ba? Kaysa sa hindi mo pa makompleto, hindi ka pa sure nasusweldo ka na. Mag-a-9 na naman dito sa Pilipinas po mga kapatid, ang cut-off ng ating sweldo sa Pilipinas ay tuwing 9 ng buwan. Tapos ang email naman po sa atin ng Google AdSense po natin dito sa Pilipinas is every 22 of the month. Yun, na nagpapatotoong forward niya na ang kanyang forward niya na sa ating mga account sa bangko ang ating sweldo. Maghihintay na lang po tayo ng 5 days noon. Simula ng 22, magbibilang po tayo ng 5 days. Pwede na tayong sumeldo, pwede na tayong mag-withdraw sa ating mga ATM. Kaya sana may maluoy na makompleto ko ng aking $7. Kalain nyo mga kapatid, 3 months hindi ko na kompleto ang aking $100 sa angka pa. Nagkulang pa siya ng $7. Diba? 3 months nga. Kasi nga, diba, hindi naman lahat na bawat live natin ay mayroon sa atin nagpapalipad or nagpapamember. Ang ating po mga harang, ang ating mga ads sa madaling salita ay gasino na lang naman po yan. Maliban lang po ang mga taibang bansa rin ang manonood ng ating mga palabas at hindi mag-skip ng harang. Tanong ko ulit kabayan, gagawa ako ng second account. Gagamitin ko sana second account ko na po gagawin ko para pang-click nila ang lalabas o rig channel ko. Turuan mo po ako. Paano yun? Okay. Tanong ko lang kabayan, gagawa ko ng second account. Gagamitin ko sana second account ko para gagawin ko para pang-click nila lalabas o rig
Oo, pwede naman yun eh. Katulad niyan, dito pumasok ka sa live stream ko. Oh. Ilalapag mo bahay mo, pero ang ano, papasok ka dito sa akin halimbawa ang pangalawang account mo ay halimbawa Cordapio, yung second account ng pangalan mo. Pagkatapos, ang ibababa mong bahay, yung pinaka main mo. Katulad po ng ginagawa ko, ayun po si Monica Vlog, second account ko. Pag ibinaba ko, ang bahay ko, pag pinindot nila yung link, original na bahay ko. Yung Ricky Uragon Vlog. Pero pag sinasabi mo, kung di ako nagkakamali na pagkakaintindi ko, sinasabi mo na halimbawa, pag sinearch nila yung bahay mo, ang lalabas, hindi, pag sinearch kasi yung bahay mo yun, lalabas yung pinaka-orig mo pa rin na bahay eh. Ano ibig sabihin mo na pag i-clinic nila yung second account mo, lalabas orig na bahay mo? Kasi yun lang naman ang alam kong technique dyan. Once na pumapasok ka sa mga live stream, ibababa mo, second account mo. Pero pag pinindot nila, pag i-clinic nila yung original account mo, yun lang naman ang alam ko eh. Sa mga live stream. Doon binababa yan. Katulad dito, live stream ko. Dito mo pwedeng ibaba ang second account mo, pero pag i-clinic yung original account mo. Mega love shout out sa 3 million in the house at sa isang patamsak nyo guys. Maraming salamat. Noriel Mary. Mega love shout out sa iyo kapatid. Noriel Mary. Aldrich Channel. Aldrich Channel. Mega love shout out guys. Meron na po kayo mga moderator mga kapatid. Pwede na po kayo magbaba ng iyong mga new upload na video, upcoming LS or Premiere. Pwede na po kayo magbaba ng inyong mga bahay. Meron na po kayong mga moderator mga kapatid guys. Noriel Mary, sabi ni kapatid na Ordric Channel. Ordric Channel. Salamat guys sa inyong mga patamsak. Tamsak lang kayo, sapat na. Maraming salamat. Kahit skip nyo na po harang ko, okay lang. Tamsakan nyo lang siyos. Huwag nyo lang pong kalimutan siyos na tamsakan. I am okay my friend Aldrix Channel. Are you a Filipino or you are not a Filipino my friend? If you are a Filipino, please can you speak Tagalog? If you are not a Filipino, okay, you can speak an English. But I just a little bit how to speak English. In English ba, giatay? Epekto. Epekto ng walang tulog, wala pang tulog maigi. Kung ano pinagsasabi. Ano daw? Santuy, Sadyahos. From Indonesia. Okay, my friend. Thank you, my friend. You are from Indonesia. I love the people from Indonesia. Very supportive, very legit. And in the past 2 years ago, I basta yun na yun.
Hindi ko kaya sabihin sa sa English. Thank you, my friend. Audrey Channel. Karamihan kasi ngayon ang binababa na bahay, puro second account. Oo, kapatid na Dom. Pwede yun. Yung sinasabi mo. Ang gagawin mo, kapatid na Doms, alimbawa, ang pinaka-main mo, ayan na Dom Bisero. Tapos gagawa ka ng second account mo, halimbawa, kung anong pangalan, kung ano naisip mong pangalan. Ayun, tapos ang kukunin mong link, yung sa original mo, yung sa main mo. Yun ang ibababa mo. Pag clinic nila yun, original ng bahay. Ginagawa ko yan eh. Dom Bisero TV, sabi ni kapatid na Ordic Channel. Thank you my friend Ordic Channel for your laughing to me because my English is not so good. Char. My English is so baloktot. English Carabao, you know my friend Ordic Channel. My English is English Carabao. You know what's the Carabao? The sister of the cow, Carabao. The neighborhood of Carabao is the cow. Cow of the Carabao. Thank you my friend Ordic Channel for your video to my live stream. Thank you. And for your thumbs up to my live. Thank you, thank you. Mega love shout out from the people of Indonesia. Mega love shout out to each and everyone. Hello my friend Ordic Channel, please drop your link. Can we support each other? Sabi ni kapatid na Dom Berzo TV. My friend Ordic Channel, please drop your link. My friend Dom is basta na yun. Pag pinagpatuloy ko pa ito, pag i-English ko na ito malamang. Pag i-English tayo ng Audi Carabao de Batut. Mega love shout out sa 4 million in the house at sa isang patamsak guys. Maraming salamat. Relax lang host. Marami akong kaibigang Pilipino. Ay koy, Ginoo. Marunong ka pala magsalita ng Tagalog, yatay. Ay, malaki-laki na rin ang bahay mo. Road trip. Hampir. Tabrakan. Digan. Bis Antarcota. My friend Ordic Channel, I am here to your house. I just give you one banana, my friend. Before I dikit-dikit and kalikalimbang to your house, I just watch to your movie. Kaloka. Ganda naman ang lugar. My friend Ordic Channel, I am here to your house. Very beautiful view. Chari. Giatay, kadong. Pinirapan mo siya.
Marami daw kasi siyang kaibigan ng mga Pinoy, kaya natututong magsalita si kapatid na Odic Channel. Malamang kung hindi siya Pinoy, taga Indonesia talaga siya, Indonesian siya. Ah, basta yun na yun. Mauubusan ako ng English dito. Pinagluloko ko sarili ko lang nito. Ganda naman ang lugar na to. Parang pauwi sa amin, sa Bicol. Ganito ang lugar namin, no? Pauwi ng Bicol. Pauwi sa bayan namin, gantong-ganto ang lugar. Parang pauwi lang sa bayan namin, eh. Oh, di ba? Oh, pak, ganon. Probinsyang-probinsya talaga. 2.62K. Oo, ganito ang style lang sa amin, sa bayan namin. No? On the way na po sa iyo, Idol Audric Channel, sabi ni kapatid na Dom Verso TV. Dom Verso TV, sabi ni kapatid na Audric Channel. Puti TV, mega love shout out to you, kapatid. Maraming salamat. Hello, host, hello. Ano daw? Hello, host. Host, hello. Gera 37 Vlog here, sabi ni kapatid na Puti TV. Pumasok ka sa akin kanina, umalis agad, hahatusok na sa'yo. Ay, oo, naalala ko. Di ba kasi ako pinansin eh. Ilang minutes na ako pumasok sa live mo. Hindi mo ako napansin. Di umalis ako. Hindi, ugali ko po yung mga kapatid. Pag pumasok po talaga ako, totoo lang naman yung sinasabi ko. Pag pumasok pa ako sa isang live streamer, at mga ilang minutes na ako hindi ako napapansin, nagpapaalam po ako. Totoo naman yung sinasabi ko. Pero at least maganda po yung pagpapaalam ko. Di ba? Wala pa akong binabanggit kung ano. Pero nang nagpaalam ako, kung muna kung ano sasabihin nyo. Para, para at least alam ko na minamarites nyo ako. Maraming salamat, Mamila Price, sa iyong palipad. Maraming salamat. Like 12 for your host. Thank you, my friend, Audit Channel. Maraming salamat, Mamila Price, sa iyong palipad. Happy day. Maraming salamat, Mamila Pry. Kaloka. Oo, kapatid na Puti TV. Nagpaalam po ako sa iyo, 'di ba? Sinabi ko sa iyo, salamat po host, at muna ako, bye po, God bless. Yun, 'di ba? Yun ang sinabi ko. Pero hindi po ako agad umalis, pinakinggan ko anong sinasabi nyo, kung minamarites nyo. At least, kung minarites nyo ako, makakasagot pa ako. Sinabi mo nga eh, taga Bicol ako, kapatid na Puti. Sinabi mo nga, kapatid na Puti, kanina eh, ganito yung pagkakasabi mo. Hala, sorry naman, kapatid na Ricky Uragon. Hindi ko kasi anya napansin yun ang sabi mo. Pakatapos, nagsabi ka na yun nga, pumunta ka ng Connie Reyes. Alam mo kung ano yung Connie Reyes? Si Arion, Connie Reyes. Tapos, ang sabi mo pa nga, nagtampo na siya, umalis na tuloy. Bago ka anya, kapatid, umalis, magbaba muna ng bahay mo. O, di ba? Tama ako? Kaya narinig ko kung minamarites nyo ako. Joke. Hindi, totoo yun, narinig ko talaga. Narinig ko talaga, kaya yun yung sinabi nyo. Ayun, pakatapos mong ganun, wala na. Lumabas na ako ng tuluyan, tapos bumalik uli ako. Nanood ako ng mga ilang minutes pata, mga 5 minutes, nanood uli ako.
Gali ko kasi yun pag pumapasok ako sa LS na hindi rin naman ako napapansin din agad. Nalabas talaga ako. Pero at least maganda yung pagpapaalam ko. Tapos nakikinig muna ako. Kaya at least kung imamarites ako ng host, isa-shout out ko rin sa live ko. Oy host, tama ka talaga. Langya ka host. Dapat kasi nakapag-jamming naman akin. O diba? Tama ako ng kwento ko. May dalawa akong host na pinasyalan din. Minarites nila ako. Minarites ko rin dito sila sa live ko. Oh, hindi niya maririnig. Kung minarites ko siya, at least ako narinig ko siya, minarites niya ako. Oh. Pero okay rin naman yung pakamarites niya sa akin. Hindi naman bad. Alam mo ba yung marites? Uso ngayon yan. Kapatid na my friend Audrey Channel, nandito pa ako sa bahay mo ha. Patapos na pong iyong palabas, magdidikit kalimbang na po ako. Maraming salamat Mamila Paray sa iyo pong pakulay, sa iyong palipad. Maraming salamat. Taga Bicol si Chabi ko. Tawad si kapatid na puti oh. Kala mo hindi ako nakinig ng Kala mo di ako nakinig ng usapan nyo kanina bago ako umalis. Yoko nga. Joke lang. Papasok ako doon. Lahat naman na pinapasyalan ko, nabalik ako eh. Yan kapatid na Audit Channel. Thank you my friend. Sa bunutan talaga. Audit Channel, Dan, sending my full support idol, sabi ni kapatid na Domberso TV. Baba ka ng bahay mo dyan, bago ka makipagmaritisan sa aking kapatid na po TV. Para mabisita kita, baba ka bahay mo. Ano daw? Magbaba ka ng bahay mo bago ka makipagmaritisan dyan para mabisita ka nila. At mabisita rin kita. Lahat naman na binibisita kong live stream, bumabalik ako. Siyempre, sa second time na attempt ko na pumasok, malamang mapapansin na ako nun. Pero talaga, once na minarites ako, imamarites ko rin sa live ko. Isa-shoutout ko pa siya kung sino siya. Joke lang. Hindi ko ginagawa yun. Joke ko lang po yun. Baka maniwala kayo. Domberso TV, thank you friend. Sabi ni kapatid na Audrey Channel. O, diba? Hindi ako magkakamali na ikaw nga to, yung binisita ko kanina. Ikaw na ikaw to. Nandito ako sa bahay mo. Mapanorin ko muna ito, ilang minutes ba to? Sige, kanta pa 2 minutes and 57 seconds. Ano ba kinakanta mo? These are all... May kanta ba dito si Imelda? These are all Imelda Papin song. Pakinggan ko nga muna kanta mo. I-mute ko muna to. Alam ko kung anong kanta. Ayan pinakinggan ko yung kanta mo. Uragong ka talaga. Bicolana ka talaga. Sige, kanta pa more. Mamarites mo ko. Hindi kita minarites. Ako ang nakinig sa iyo, sa inyo, sa live mo, kung minarites mo ako. Pasalamat ka, di mo ako minarites. Kung nagkataon. Kung nagkataon, di na ako babalik sa live mo. Guys wag kayong makuha sa akin na
Joker lang po akong tao. Masayahin lang ako kahit maraming problema sa buhay. Kailangan paminsan-minsan ang lahat ng problema hindi dinidibdib. Kasi once na dinibdib mo yan, kawawa naman yung likod nyo. Paminsan-minsan, linilikod din yan. Huwag puro dibdib. Kawawa yung dibdib. Kailangan, may likod pa tayo, di ba? O, likurin nyo, di ba? Para happy. Di ko din yun ugali, kalok. Maraming salamat, Mamila, sa palipad mo. Hayaan mo, problema ang mamroblema sa inyo. Tama. Nasa ibang bansa ka, no? Kapatid na gera talaga, no? Ganda-ganda ng white team mo, no? Gera. 37 vlog. Yan na, patapos na yung palabas sa... Magdikalimbang na ako din ako mag-iwan ng bakas, kapatid. Kapatid, kabayan. Salamat. Bernabe Briones Team BIP. Mega love shout out sa iyo kapatid na Bernabe Briones. Ganda naman ang pangalan. Bernabe Briones Team BIP. Ibig sabihin, kung hindi ito paangat program, malaking bahay na to. Kasi may team na to eh. May mga GC to. Pakatapos, ayun na nga yun. Kasi may team eh. Meron ka na pong moderator kapatid na Bernabe Briones BIP. Maraming Briones sa aming bayan. Sa bayan namin ng Manito Albay, marami pong Briones sa amin nagkalat. Mga Briones. Dom Verso TV, Gera 37 Vlog dan na po sa inyong kantang Tutulungan Kita by Imelda Papin. Oh, BD lang ha. Nagtuturo kasi ako sa mga alaga ko. Okay. Kilala nyo po si Tita... Opo, kilala ko po si Tita Ael. Si Tita Ael po ay kakilala ko noon pa po simula nang pumunta po ako dito sa mundo ng YT. Kasabayan ko po yan dito po si Tita Ael. At isa po yan sa naging sponsor ko po ng last Grand LS ko po ng August 28. At si Tita Ael po ay isa po yan sa legit na kaibigan. Na madaling salita. Kasi ayaw niya ipabanggit eh. Hala, baba agad. Pwede ko po ba ibaba yung Grand LS niya? Opo, kapatid na Bernabe, pwede po. Galing po dito kanina sa si Tita IL. Ibaba mo po kapatid na Bernabe Briones, BIP. Guys, ang ibababa po guys na bahay po ni Bernabe Briones BIP. Yan po ay Grand LS po ni Tita IL. This coming December 25, 2 p.m. Pinas time, win GCash load po mga kapatid. More entries, more chance to winning guys. Kaya kung ako po sa inyo guys, bisitahin niyo po ang bahay ni Tita IL. Ayan pong ibababa ni Bernabe Briones BIP. Napaka-legit po niya ni Tita IL. Ayan po guys. Hi guys, Tita IL is inviting to you on here. Christmas Grand LS on December 25, 2 p.m. Pinas time. Join here live entries every day until December 20. Guys, ano pa po hinihintay nyo? Bisitahin nyo na po ang bahay ni Tita IL. May Grand LS po siya this coming December 25, 2 p.m. Pinas time. Every day po ang kanyang pa-entry hanggang December 22 po. Hanggang December 20. Ang kanya pong pa-entry. Ano pa hinihintay nyo guys? Pasok na po kayo, bisita na po kayo sa bahay ni Tita IL. Isa po yan sa legit, supportive at mabait na kaibigan. As in nasasabi ko pong mabait na kaibigan, katulad po yan ni Ma'am Mila Pry. Ayan pong nagpalipad po sa akin. Ayan po si Ma'am Mila Pry. Isa po yan sa mga tao na mga legit talaga, mga supportive at
may mga gininto ang puso, sa madaling salita. May mga ginto ang puso at mga mababuting kalooban. Isa po yan si Tita Ael. Kasabayan ko po talaga yan dito sa mundo ng YT. Ako po ay nag-start po dito sa mundo ng YT ay last April 2020. 2020, di ba? Oo. Oo nga, April 2020 po ako nagsimula rito. Kasabayan ko po yan si Tita Ael. Second account niya na po yan, si Tita Ael. Kasi po ang dati pong account niya is Leia Mindal. Ang kauna-unang account po niya ni Tita Ael is Leia Mindal. Na demoni lang po yung unang account niya. Kaya ayan pong Tita Ael, ayan po ay second account niya na money na rin po. Napakabait po niya, napaka-supported niyang, promise. Hello po, Audric, sabi ni kapatid na Bernabe Briones Team BIP. Bernabe Briones, hello, sabi ni kapatid na Audric Channel. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita, sa inyong mga patamsak guys. Maraming salamat. Yahoo! Nasaan na ba si Kwan? Nasaan na si Puti? Nawala na si Puti. Oo, crying kita siya. Puti. Oo, crying natin si Puti. Galing kasi ako niyan kanina sa LS niya. Sabay lumayas ako. Guys, bisitahin nyo po ang binabang bahay po ni Bernabe Briones Team BIP. Hi guys, Tita El is inviting you on here. Christmas Grand LS on December 25, 2 p.m. Pinas time. Join here live entries every day until December 20 guys. Sabi ni kapatid na Bernabe Briones Team. Napaka-legit po niyan mga kapatid. Ako na po nagpapatato sa inyo. Hindi pa ako mapapahiya sa inyo mga kapatid once na binisita nyo po yan si Tita El. Magpa-entry na po kayo mga kapatid. Malaki po magpa-premyo yan si Tita El. Kasi sa akin po nag-sponsor po yan. Isa po yan sa akin major sponsor si Tita El ng aking Grand LSD ng last August 28. Itong kasalukuyang taon na po nagpa-Grand LS din po ako. Sponsor ko po yan si Tita El sa GCash. Aray. Gosh. Malaki po ang premium niyan malamang ni Tita El. Once again nga pala mga kapatid si dati ko mga sponsor. Pag di ka pa sumeldo, ewan ko. $5 lang, Mamila Pre ang iyong pinalipad. Ito, converted na po sa Philippines peso, 273.53 cents. Ang iyong pinalipad sa akin. Ayan ha, para naririnig mo, Mamila Pre. 273.53. Yung pinalipad mo sa akin. Converted agad yan dito sa Philippines peso. Yung pinalipad mo sa akin kanina. Ayan ha, ayan, nakikita mo. Gusto mo screenshot ko pa? Tapos isend ko pa. Baka guys gusto niyo naman pong dagdagan niya na aking palipad po ni Mamila Pry. Para makasweldo na naman po ako mga kapatid. Parang awa nyo na. Nadaan-daan ko lang sa tawa. 4 months na po ako hindi pa ako nakakasweldo. Magka-cut off na naman po. Sa ating mga nandito sa Pilipinas, ang cut off po natin dito sa Pilipinas ng sweldo natin ay every 9 of the month. Ang email naman po sa atin ni Lolo na nagpapatotoo na pinorward na niya ang sweldo sa atin, sweldo natin. Pinorward na ni Lolo ang sweldo natin sa ating mga account sa bangko is every 22 of the month. Kasi sa ibang bansa po sa Amerika is 21. Advance po sila ng isang araw, dito po 22 sa Pilipinas. Once pong na-send na ni Lolo ang ating sweldo sa ating account sa mga bangko-bangko natin, maghihintay pa po tayo ng another 5 days. Magbibilang pa po tayo simula 22. Magbibilang pa tayo ng 5 araw bago po natin makuha ang ating mga sweldo. Pero ang cut-off po natin sa Pilipinas ng sweldo ay every 9 ng buwan. Maniwala kayo sa akin.
Kaya sana guys, maluoy naman kayo sa akin. $7 po ang kulang ko. Hindi ko po na kompleto ang $7 ko kasi akala ko po tama na. Ah, akala ko yung kwenta ko okay na siya, kompleto na. Yung pala hindi pa kompleto. Nagkulang pa nga ako ng $7. Kalaan nyo yun, $7 na lang para mag $100 para makasweldo ako. Di ba? Magkano lang naman po yung $100? Kakaltasan pa po ng tax natin. Kakaltasan pa po ng bangko. Kasi sa akin po ay 5% po ang kaltas sa akin sa account ko sa bangko. Plus, kaltas sa atin sa tax, sa atin mga money na. Magkano na lang po masusweldo dyan sa $100 na yan? Sige nga po, kuntayin nyo nga po. Di ba? Pambayad lang, pambili lang po ng money. Ang susweldohin ko. Kaya sana naman guys, maluoy naman po kayo. Baka naman. Nagmamakaawa ang inyong host. Nadagdagan nyo naman yan na palipad ni Mamila Pry. Baka naman. Nahihiya na nga po ako niyan kay Mamila Pry kasi karamihan siya na nga po parang siya lang po ang nagpasweldo sa akin, si Mamila Pry. Yan, para malaman nyo po mga kapatid ha. Parang si Mamila Pry na nga lang po ang nagpasweldo sa akin. Sa kapapalipad niya, sa kagustuhan niya pong makasweldo ako. Halos siya na lang po ang nakapuno ng aking dollar dyan. So $100 na yan. Parang siya na lang ang buong nagbigay sa akin yan. Sana pinadala niyo na lang sa akin cash. Wala pang bawas. 'Di ba? Kung itong pinapalipad niya po sa akin, may kahati ko pa po niyan si Lolo. Kung cash pong ibinigay niya sa akin ng $100, di cash ko rin makukuha yan. Kasi parang si Ma'am Mila Pry na nga lang po nakabuo niya ng $100 na yan eh. Kakahiyaman po, totoo naman po. Kabayan, time out po muna. May pupuntahan lang. Speaker? Ang mga sinesend mo sa akin ng emoji Mamila Pry mga speaker. Megaphone. Gusto mo, parang gusto mong palabasin, bumili ako ng megaphone pag sweldo ko para gamitin ko sa gamitin ko sa live ko. Malakas ba boses ko? Ang feedback sa iyo, Mamila Pry, malakas ang pasok sa laptop mo ng boses ko. O ibig sabihin mo niyan, pinagkakalandakan ko pa talaga. Parang ganun eh. Parang ganun ang ibig sabihin mo niyan, pinagkakalandakan ko pa na ikaw talaga nakabuo ng $100 ko na yan eh. Baka nga nagmamakaawa nga ako sa iba eh, na baka naman may magpakulay diyan. 'Di ba? Para madagdagan naman 'yan. Sana nga may maluoy. Kabe o TV. Bigay lang shout out sa 4 million in the house at saka sa 13 patumso. Masakit. Sakit sa bulsa. Nag-live ba si kapatid nakatunggods ngayon, Mamila Pry? Kasi parang nakita ko nag-notif siya sa akin ngayon eh. Kung ako nagkakamali, baka bagong upload na video.
Ah, wala. Pasensya na ma'am, pasensya na Ma'am Mila Prime, marami kaming ah ano ibig sabihin ko nun, maraming pinaliliparan mo, pasensya na. Kaya nga, nahihiya rin ako sa'yo kasi parang kung tutuusin, parang ikaw ang nakapuno ng aking $100. Ganun talaga ang buhay. Pagyaman namin Mamila Prime, malamang kami na rin ang tutulong sa mga kapwa namin small YouTuber. Pag pag medyo sumikat-sikat na kami, hindi kapatid na Katunggods, sumikat na kaming dalawa, hindi ka na mahihirapan sa amin, ni kapatid na Katunggods. Kasi syempre pag malaki na bahay namin, malaki na rin kita namin, malaki na sa sweldo namin, ibabalik din namin sa mga kapwa namin small YouTuber. At higit sa lahat, ibabalik din namin ang pagkakawang gawa sa ibang tao. 'Di ba? Para kumbaga balikan lang 'yan, give and take lang. Ngayon kami ang nahingi ng tulong sa iyo o sa inyo o sa mga iba pa. Tapos syempre pagdating ng bigyan rin ng biyaya at medyo pasikat na rin kami o magbabalik din kami ng blessing sa iba. 'Di ba? Ganun lang 'yon, balikan na. Ano daw? Wala di mako ang pinal. Bakit? Bakit Mamila? Ay hindi niya makukuha yun dun, ma'am. Mamila, hindi niya makukuha dun. Ako hindi ko kinuha dun eh. Trinay ko sa Mloiler. Sabi sa akin, wala niya sa amin yan dito. Kung ano yung nakalagay niya diyan, kung ano yung nakalagay dun sa ginawa mo, doon niya makukuha yung kasi yung nakalagay doon na naka-highlight doon sa ginawa mo, doon ko kinuha. Si Cebuana din niya makukuha yan diyan. Kung ano yung nakalagay doon niya kunin, Mamila. Sabihan mo si kapatid na Katunggods, doon niya kunin. Huwag siya kumuha sa Cebuana, hindi niya makukuha. Kung saan lang yung nakalagay doon niya kunin. Makukuha niya yung kasi ako doon ko kinuha. Kasi ako, kaya nasabi ko, dahil itrinay ko nga sa Mloiler, wala. Sinabihan ako na hindi mo anya makukuha yan dito sa amin kasi wala yan dito sa amin. Doon mo kunin kung saan yung nakalagay doon, yung may highlight na linagay mo ng kulay, doon lang. Hindi nga sa Cebuana, hindi niya nga pwede kunin niya sa Cebuana. Kunin niya yan sa Palawan kasi yun yung nakalagay doon. Kung katulad ng akin ha, kung katulad ng akin yung ginawa mo din kay kapatid na Katunggod, sa Palawan niya lang kukunin yan. Pero kung kukunin niya yan sa Cebuana, hindi niya yan makukuha dyan. Hindi allowed dyan sa Cebuana. Doon lang sa Palawan. Hindi yan katulad, maraming salamat kapatid na puti, hindi yan katulad Mamila Prime yung noon-noon na ginagawa mo sa amin ni kapatid na Katunggods. Nakukuha ko yun noon sa Villarica, sa Western, tapos sa Mloiler, nakukuha ko, tapos sa Palawan, tapos sa Cebuana. Pwede yan noon. Pero iyan na ginawa mo ngayon, hindi yan pwede makuha doon sa Cebuana at hindi yan pwede makuha sa Mloiler. Palawan lang yan. Tanging sa Palawan lang yan makukuha kasi yun yung nakalagay sa akin. At sinabihan din ako ng teller doon sa Mloiler na doon lang yan makukuha. Cebuana din yan makukuha. Kasi wala naman nakalagay doon na Cebuana eh. Hindi yan katulad ng ginawa mo. Ay, si Jelas. Pinanturo si Jelas. Hindi yan katulad ng ginawa mo noon, Mamila, na ang nakalagay doon, Villarica, Mloiler, Western, Cebuana, Palawan. May choices noon eh. Eh ngayon wala, isang choice lang yung nakalagay dyan sa ginawa mo ngayon eh. Kaya mahirapan niya si kapatid na Katunggods. Sabihan mo si kapatid na Katunggods, ma'am. Doon niya lang yung kunin. Kasi sa akin eh. Kawawa naman, pabalik-balik doon. Mamamasahe pa. Sa bagay, malapit lang naman ata yung bayan sa kanila, no? 20 pesos pamasahe. 20 pesos pamasahe, bayan.
Malapit pa yun, 20 pesos, malayo-layo na yun. Ah, Kwan, dito, parang Cavite to Baclaran, ganun. 30, oh, 30 ang kwan eh, ang Cavite to Baclaran ngayon eh. Dati 25 lang. Maraming salamat kapatid na puti sa iyong pa-heart-heart dyan. Baka gusto mo naman kapatid na puti na pakulayan ako dyan. Para pagpasok ko sa LS mo, hindi ako aalis. Hindi ako biglang magdi-disappear-appear. Ay kay Ginoo, Mamila Pray, wala naman si Cebuana nakalagay doon. Wala po ma'am Cebuana nakalagay. Palawan lang po yung tanging makukuha niya kasi sa akin tanging Palawan lang, 'di ba po nakalagay doon, Palawan lang. Hindi po siya allowed sa Cebuana kunin. Allowed po yang kunin sa Palawan lang. O ibig sabihin ko ng allowed, doon lang namumukod tanging makukuha niya yan. Kasi nga, itinanong ko. At higit sa lahat, sinubukan ko. Hindi ko nakuha. E di lumipat ako doon sa Palawan. Doon ko siya nakuha. Hindi yan katulad ng unang ginagawa mo nun, ma'am. Yung ginagawa mo sa amin ni kapatid na Katunggod sa nakarang taon. Di ba kahit saan namin pwedeng kunin. Kasi bago na eh. Bago yung branch naman na pinuntahan mo eh. Ako nga, kinakabakabahan ako nun. Baka di ko makuha eh. Oh. Buti nakuha ko siya doon sa Palawan. Oo, Palawan ko sa kinuha. Sakay kapatid na Katunggod, Cebuana. O, di makukuha niya yun doon sa Cebuana. Baka may mali lang na na-fill up si kapatid na Katunggod. Ganun lang yun. Baka may maling na-fill up lang siya. Kaya nagkakaroon ng diferensya. O baka, nang time na pinuntahan niya doon, baka hindi pa pumapasok yung code sa Cebuana, sa computer nila. Hindi pa napaprocess sa computer nila. May ganun kasi minsan. Halimbawa, ngayong gabi, ginawa mo, kinabukasan, hindi agad-agad napasok. Ganun. Hindi pa napasok pala sa system nila. O kung hindi naman, baka may na-fill up siya na mali, hindi kumpleto, nang hinahanap na doon sa computer nila, sa system nila, hindi makita. O baka may nagkulang na isang number, ganun. Ako kasi yung ginawa ko, Mamila Pray, kung ano yung pinipill up ko noon sa mga unang ginagawa mo sa amin ni kapatid na Katunggods, ang binago ko lang doon, yung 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 code kasi medyo maiksi na ngayon eh. Ilang number na lang ba yun yung code ngayon na binigay mo sa amin ni kapatid na Katunggods, medyo maiksi ngayon. Yung code lang ang nabago pero yung pangalan, yung address, yung telephone number, yun ang ginagamit at ginagamit ko. Baka may hindi siya nailagay. Kasi kumpleto kasi sa kanila eh. Sa Cebuana kumpleto ang fill up eh. Isang form talaga siya na malaki. Sa Palawan naman, isang form din siyang malaki. Siyempre, kumpleto rin ang fill up. Ganun. Hindi katulad sa Villarica, sa M. Loyler, maliit lang na form. Parang yung sender, yung receiver, yung address, yung telephone number, yun lang, tapos yung pirma mo, tapos yung ganun-ganun, yun lang, yung mga number, tapos yung number pa, yun na lang. Yun lang ang linalagay. Sa Cebuana kasi alam ko, kumpletong form siya na pinipilapan doon. Baka may mali lang siyang nailagay, kaya hindi nakikita sa system. Kung doon talaga yung kukunin ha, sa Cebuana. kung talagang yung ilagay nyo doon, Mamila, kung sa Cebuana talaga siya kukunin. Pero kung hindi nakalagay doon na Cebuana at doon niya kinukuha sa Cebuana, hindi niya yun makukuha. Hindi yun makikita sa system ng Cebuana, sa computer nila. Kasi 'di ba sa akin Palawan. Oh. Doon nakita sa system ng Palawan yung ginawa nyo. Kasi bago ako pumunta ng Palawan ng time na yon, nagtry ako sa M. Loyler. Hindi nakita ng system. Sinabihan ako ng teller doon na hindi mo anya makukuha dito kasi hindi pumasok sa amin.
Puntahan mo anya kung saan nakalagay dito, doon mo yun makukuha. Tama nga naman yung teller ng employer. Doon ko siya nakuha sa Palawan. Kasi yun nakalagay yun. Kasi isa lang yung choices doon eh, is nilagay mo doon eh. Hindi katulad ng mga una noon, may Villarica, may LBC pa nga, tapos may sa Robinson pa, pakatapos may Cebuana, may Palawan, may ganun, may Western. Yun yung mga unang-unang ginagawa mo sa amin noon eh. Hindi ka pati nakatong goods. Kawawa naman si kapatid na katunggods, nahirapan tuloy. May malayo-layo rin yung bayan nila. Yung bahay nila, papuntang bayan. Sana kung ano yung pinipilap niya ng mga unang-unang ginagawa niya, yun na rin lang, ang babaguhin niya lang. Sa akin kasi binago ko lang talaga doon yung kuan, yung number, yung number na yun, yung dalawang number, yun lang ang binago ko doon. Pero yung address, yung telephone number, yun pa rin ang ginamit ko. Wala nang question. Pero yung mga unang-unang ginagawa mo sa amin nun, Ma'am Mila, hindi ko kinukuha yun sa Palawan, kinukuha ko yun sa Villarica. Kasi 'di ba yung ID ko noon, yung TIN lang, yung TIN number ko lang noon, yun yung nagagamit ko. Wala pa ako ng postal ko, wala pa ako ng PhilHealth ko, wala pa kayong mga ganun-ganon. Iisa lang ang ID ko noon. Eh ngayon, 5 na ID ko. uh, kasi 'di ba na nag-open account nga ako sa bangko nga no, kaya dumami yung ID ko. Pero yung mga unang ginagawa mo sa amin noon sa kinukuha ko lang talaga yung sa Villarica kunin. Kasi nandoon yung nakalagay sa choices ng ginagawa mo. Ilinagay mo kasi doon sa choice na pwede kong kunin doon. Kaya doon ko kinukuha sa Villarica dati. Hindi ako kumukuha ng Palawan dati kahit nakalagay din sa Palawan. Hindi ako nagpapalawan. Villarica kasi bukod na sa maluwag na, malakas pa aircon, ang babait pa ng teller. Dami-daming nagkakadiferensya kay kapatid na Katunggol Snow, ano Mamila, na nahihirapan na siya doon sa channel niya, kung paano yung mga kakalikutin. Ayan nga, nahihirapan pa siya dyan, kukunin na lang. Magtanong kasi, yun ang madalas kong sinasabi sa kanya, magtanong. Kung hindi alam, hindi masama magtanong. Kung hindi alam, hindi masamang magsabi ng totoo na hindi mo alam. Oh. Pwede ka naman turuan, oh, 'di ba? At kung hindi naman alam, halimbawa, hindi mo naintindihan, pwede mong ipaulit na para maintindihan mo. Kung halimbawa hindi pwede ngayon, tanungin mo na agad kung ano po ma'am ang kailangan na para makuha ko 'yan. Ano po ba ang kailangan kong kunin, kailangan kong gawin, kailangan kong magawa para makuha ko 'yan. Oh. Hindi naman masama magtanong sa ganun. Kaya ka nga nagtatanong dahil hindi mo alam. 'Di ba? Kaya ka nga nagtatanong para matuto na rin. Kasi sa pabalik-balik ka, magagastusan ka na ng pamasahe, magagastusan ka pa ng oras, mapapagod ka pa, tapos pag uwi mo nga, 'di ba? Hindi mo nakuha. Di ba, sabihin ka ng makulit ka, palatanong ka, para matuto. Ilang araw na 2 araw na nakakalipas. Ay, hindi, 1 araw pa lang pala. Oo, 1 araw pa lang.
Guys, malapit na po ako mag-end. 5 minutes na lang po mga kapatid at tayo ay mag-end na. Ngayon pa lang po mga kapatid, nagpapasalamat na po ako sa inyo sa pagbisita nyo sa aking live stream sa hapon na to. At sana pagpalain po tayo ng may kapal at lagi po tayong good health mga kapatid. Salamat sa inyo mga kapatid sa pagbisita nyo ha. Konting-konting saglit na lang po tayo po ay mag-end na. Maraming salamat sa inyo mga kapatid sa lahat na naging bisita ko sa hapon na to. At tuloy lang tayo, go lang, laban-laban lang dito sa mundo ng YT, ganun talaga. Hayaan nyo, tayo ay makakarating din dun sa dulo ng ating mga pangarap sa ating mga tagumpay. Sisikat din tayo, go lang, laban-laban lang mga kapatid. Walang sukuan, nandito na tayo, pagpatuloy na natin ang ating nasimulan. Ganun lang yon, ganon. Bombay Driver 14 Tamsak Host, maraming salamat sa iyo kapatid. Mega love shout out to all. Now lang ulit nakapasyal. Maraming salamat kapatid na AMT Buhay Driver. Bago ako mag-end kapatid, baka may new upload kang video, may premiere ka or may upcoming live stream ka, baba mo para matamsak akong kapatid at mabisita ko rin ang iyong bahay. Salamat sa iyong patamsa kapatid na AMTV Buhay Driver. Salamat sa patamsa kapatid. Maraming salamat. Ano? Dumberso Dan, sabi ni kapatid na AM. Kapatid na AMTB Buhay Driver, nandito pa ako sa bahay mo ha. Ayan. Simpleng ulam, pero yummy. Nandito ako kapatid ha. Papanoorin ko lang muna yung palabas. Ilang minutes ba to? 3 minutes and 0 seconds. 0 seconds. 0.2 seconds ang iyong bahay kapatid. Tatapusin ko to ha kapatid. Para kahit pa paano, dagdag rin naman sa watch hour pakatapos. Saka tayo magdidikit kalimbang. Pero hindi na ako mag-iwan ng bakas kapatid ha. Ang papasok po sa iyo kapatid na AMTV Buhay Driver. Parang napansin ko nga po, Mamila pare, parang nag-live nga po siya. Parang nag-appear sa notif ko kaya nga nabanggit ko sa iyo na parang nag-live siya kanina. Ang papasok po sa iyo kapatid na AMTV Buhay Driver ay si Monica Vlog po kapatid. Yan po ay akin second account. Road to grade 2, may sariling bahay, may sariling bilang at may sariling palabas. Si Monica Vlog, yan ang aking second account. Road to grade 2. Hindi ko na iiwanan ng bakas kapatid na AMTV ha. Tatapusin ko tong palabas mo saka ako magdidikit kalimbang. Ayan no. 3 minutes and 02 seconds. Maiksi lang naman. Kahit 5 minutes pa yan, tatapusin ko pa rin yan. Wag lang naman yung 8 minutes, 10 minutes, 30 minutes. Walang ano mga kapatid na AMTV Buhay Driver, maraming salamat sa pagbisita mo. Maraming karangalan at nagpapasalamat ako dahil kahit paano pa isa-isa padala-dalawa na nabisita sa akin. Malaking tulong yun sa akin kasi kahit paano nakakabisita sa akin.
Hindi katulad noon ng mga first time kong pag-LS, nang hindi pa ako money noon, at nang bagong money ako, talagang marami tao. Ngayon, watak-watak na ang tao kasi nga, ang dami na rin namang nag-live stream. Ako doon, isa na tayo doon. At yung isang mga, ay, yung mga ibang kapwa natin, small YouTuber na gusto rin kumita, kahit pa paano na naghahanga din na mapaliparan, mapakulayan, o magpa-member sa kanilang mga live. Kaya, ganun talaga ang buhay. Kailangan tsaga-tsaga na lang. Ako nga, bira na ako mag-live. Sa isang linggo, 3 beses na lang ako mag-live. Opo, nakasahod na po ako one time po, kapatid na AMTB Buhay Driver. Nakasahod na po ako one time. Ngayon, hindi pa ako nakasahod. 3 months na po ako hindi nakakasahod. Magpo 4 months na po. Hindi ako nakasahod kasi nagkulang pa po ng $7. $7 na nga lang, nagkulang pa yung aking $100 para makasahod. Magka-cut off na naman dito sa Pilipinas. Kung nasa Pilipinas ka, every 9 of the month ang cut off dito ng sahod. Every 22 of the month naman ang email ni Lolo na nagpapatutong na i-forward niya sa atin ang ating mga sweldo, sa ating mga account. Kasi sa Amerika 21, dito sa Pilipinas 22, tas ang cut off 9 sa Pilipinas. Ayan kapatid na AMTB Buhay Driver ha, ayan natapos ko na yung palabas, magdidikit kalimbang na ako. Hindi na ako mag-iwan ng bakas. Salamat! Ikaw, malaki na rin ang bahay mo. 1.53K na rin ang bahay mo. Oo, kailangan daw maka $100 taga buwan para makasahod. Oo, kaso kapatid na AMTB Buhay Driver, sa atin mga small YouTuber, napakahirap natin buwan-buwan makasahod. Maliban lang yung mga maraming mga bisita ng mga small YouTuber din, na mga nagkakaroon sila ng mga bisita ng mga 30, 50. Siyempre maraming nagpapalipad doon kasi marami silang bisita, marami nagpapa-member dahil marami silang bisita. Sa mga katulad natin ng mga maliit lang na live streamer na katulad ko, halimbawa na ako, bibihira ang bisita, ilan lang ang bisita, bibihira rin nagpapalipad, nagpapa-member. Kasi yung palipad pa member sa atin, doon din tayo kumikita at nakakadagdag din sa kita natin. Gasino na lang naman ang ating mga ads. Gasino lang naman ang ating mga harang na yan. Centavos lang. Maliban lang kung ang karamihan na nanonood sa atin puro mga taga-ibang bansa, ang karamihan nanonood din sa atin puro mga taga-Pilipinas. Malit ang bigayan pag taga-Pilipinas nanonood sa atin ng mga ating mga harang. Pero mga taga-ibang bansa kahit paano malaki. O kung malaki ang mga viewers natin o marami ang nanonood sa atin sa ating mga regular videos, kahit wag na tayo mag-live stream, okay na yun. Kasi tingnan mo yung mga sikat na influencer, mga sikat na vlogger, walang live. Hindi sila nagla-live stream. Puro upload. Marami sa kanila kasi nanonood, marami nag-views. Yan, $16. Tama-tama, sasahod ka niyan, mga 4 months, 5 months. Tama-tama, mga 4 months, 5 months, bago ka makasahod. Bago mo makompleto $100, $16, di ibig sabihin, nakuha mo na yung $10 threshold mo para sa Google AdSense pin mo. Kasama na naman yun, yung $10 sa $100. Kumbaga pang-una lang yung $10 para magkaroon tayo ng Google AdSense pin. Kaya kailangan natin maka-reach ng $10 muna. $10 plus yung $80, ano yung $90, $1 pag nabuo naman yun. Kasama na yun sa Google AdSense pin natin. Naman tama, $16 ka pala ngayon. May email na yan sa iyo si Lolo, malamang na na-forward na yung Google AdSense pin mo. O yan, maghintay ka mga 3 buwan, 4 na buwan, tulad ko. hindi tayo basta-basta nakakasweldo rito sa mundo na white, lalong-lalo na tayo mga small YouTuber. Kahit mag-live tayo na mag-live, kung wala sa atin magpapalipad, magpapamember, at kung walang manunod masyado na ating mga regular upload na videos, nga. Natawa si kapatid na AMTB Buhay Driver. Kala natin, pagkaganda-ganda, pag nandito na tayo sa mundo ng YT, maganda. Sasahod tayo ng malaki. Sos, Ginoo, pag sumahod man tayo, pambiling mani. Pambiling, makakabili na rin tayo ng ulam. Makakabili rin tayo siguro ng mga isang kaba na bigas. Makakabili din tayo siguro ng,
for remembrance sa unang sahod, makabili din siguro tayo ng mga damit, or may condenser, o pwede na rin yun sa Shopee kasi medyo mura naman. Tapos, o kung ano, mga personal belonging, yun. Yun lang ang kayang bilhin yan. Pero kung sabihin mo na, bibili ka ng gantong appliances, ay hindi. Ah, sis Ginoo, sus Ginoo. Sus Ginoo yun, oo. Tapos kakaltasan pa tayo ng tax. Kasi may tax tayo, kakaltasan pa tayo ng bangko. Kasi sino na lang matitira dyan sa $100 natin yan. Kaya dito sa mundo ng YT, sipagan talaga ng hosto ng bonggang-bongga. Pag hindi, wala. Ako nga ang isang linggong ang isang linggo ko, 3 times na lang ako nagla-live, hindi katulad noon. Araw-araw ako nagla-live. 2 beses pa, 3 beses pa noon. Nang hindi pa ako money. Tapos nang na-money ako, ganun pa rin gawain ko kasi wala akong ma-upload na regular videos. Puro live ako. Ayun, tumagal, tinatamad na ako. Tinatamad na ako ng live. Upload na lang ng upload ng regular videos kahit minsan hindi kagandahan na content, basta makapag-upload lang para may update ka lang. Yun. Yan, nasingit pa rin ako ng paisa-isang live para hindi masyadong bumabang WH. Ganun. Mahirap kasi pag bumaba yan na mula. Yun, hahabulin mo yun. Kailangan sa loob ng isang buwan, mahabol mo yung pula mo na WH kasi nakatuwad na, magkukulay pula pa. Pag hindi mo nahabol yun, ayun, delikado. Kaya yung ginagawa ko, nag-update pa rin ako ng LS, kaya 3 beses isang linggo, tapos puro regular upload na video para kahit pa paano hindi bumaba. Yun nga lang, medyo walang pag-asa sa sahod kasi gasino na kayong mga harang-harang, wala naman masyadong nanonood. Pahirapan nga magkaroon ako ng 100 views, daya pa minsan ng iba. Ang iba, akin pa. Di ba? Oo, ganun talaga kapatid na AMTV. Para update. Napakahirap pala kahit nandito na tayo sa mundo ng YT, napakahirap pala. Hindi rin pala basta-basta. Kala ko nang una, pag naka 1K ka na, nakuha mo na yung pa 4,000 WH mo at na-money ka na, okay na. Sasahod ka na ng malaki. Kahit pa vlog-vlog na lang. Kahit bihira ng mag-live. Ay ko'y Ginoo, mahirap pa pala. Mas lalong malala pa nga. Minsan nakakaingit din yung mga kapwa natin, small YouTuber na yung mga maraming bisita, tapos minsan sunod-sunod yung nagpapakulay, nakakaingit din. Wala. Katulad sa akin, kakaunting bisita ko, pailan-ilan lang ang bisita ko. Pag natanggap mo na ba ang AdSense, makukuha mo na agad sa... Ay, hindi pa. Hindi pa kapatid na ATM, buhay driver. Hindi mo pa po makukuha kahit manggap mo na yan, AdSense mo na yan. Kasi pag natanggap mo na po yung AdSense pin mo, ipapa-verify mo pa po yan. Pupunta ka doon sa Google Chrome mo, sa AdSense mo, maglalagin ka doon. May lagay doon na for verify. May nakalagay doon na verify, kiklik mo yun, tapos ipapasok mo yung pin. Yung 6-digit mong pin, ipapasok mo yan doon. Tapos kung, maliban lang kung meron ka ng account sa bangko, i-verify mo na rin, i-attach mo na rin yung number mo sa account mo sa bangko. Magkakaroon ng check yun na verify, kulay green. Pagkatapos naman, kung wala ka pang account sa bangko, mag-open account ka pa. Pagkatapos naman noon, kahit basta-basta, kailangan maliko mo talaga yung $100 bago ka sumahod. Pag nakuha mo kapatid na MTV buhay driver ang yung Google AdSense pin, papa-verify mo pa yan. Nakapag-file ka na ba ng tax mo, kapatid na buhay? Salamat sa information. Nakapag-file ka na ba ng tax mo? Kasi money ka na eh. Nag-file ka na ng tax mo, kapatid. Malaki nga lang sa inyo, 30%. Kami, na-approvean pa kami ng 15%.
Kung di ako nagkakamali ha, sa mga bagong mon. 30% yun eh. Sa mga bagong money ngayon ng mga taon na to. Kasi kami last year pa kami. Kung di ako nagkakamali, deadline ata namin yun is May. Mag-file ka na ng tax mo. Kailangan mo yan i-file. Hihingi ang kanyan. Lahat ng mga monetized channel, malalaking channel, maliliit na channel, lahat nagpa-file po ng tax. Obligasyon natin yan. Ay, punta ka po sa Google AdSense mo. Punta ka po sa Google mo, i-search mo Google AdSense, www.googleadsense, ganun, .com. Yun. Tapos may makita ka doon, Google AdSense na for monetization, money for monetization, ganun-ganun, charing-charing, ganyan. Pakatapos, click mo yun. Tapos magla-login ka doon. Pagka-login mo doon, madidirect ka na doon sa Google AdSense mo. Pakatapos, doon mo na makikita kung ilan na yung naiipon mong dollar. Pakatapos, doon mo na makikita kung paano mag-fill up ng tax. Manood ka kung hindi mo alam, kapatid na AMTV Buhay Driver. Manood ka na lang ng tutorial sa YT. Maraming tutorial sa YT about sa pag-fill up ng application form sa tax natin. Para hindi ka maligaw, para hindi ka malito. Sundan mo lang step by step. Hanap ka lang ng hanapin ko mamaya. Manood ka na lang, kapatid na AMTV sa YT ng mga tutorial kung paano mag-fill up ng form sa tax. Pero kailangan may tax identification card ka ha. Baka mag-fill ka pa ng tax, wala ka naman TIN. Kasi yung number mo ipapasok mo dun eh. Kailangan may TIN ka ha. Bago ka mag-fill up niyan. Kailangan mo yun. Napakahirap pa naman ngayon mag-fill up ng maghanap ng TIN. Oo nga, wala pa kuya. Ay, paano ako mag-fill up ng tax mo sa Google AdSense mo kung wala ka naman TIN number? Kailangan meron ka. Lahat yung gagamitin mo, kailangan mo ng TIN para mag-apply ng tax din dito sa YT. Kailangan mong card sa TIN. Madami pang proseso, kapatid. I-open mo pa yung join button mo. May join button ka na ba? Open mo pa yung super chat mo. Kung ano yung mga hindi mo alam, panoorin mo na lang sa mga tutorial. Hanap ka na lang ng kaya mong sundan, yung mga malinaw na tutorial. Kasi ako doon ko rin naman lang kinuha yan, ng mga naisi-share ko. Tsaka na siguro yung pag makuha na ang PIN. Taga saan ka ba, kapatid na AMTV? Nandito ka ba sa Pilipinas o nasa ibang bansa ka? Kasi kung dito sa Pilipinas, katulad sa akin, nandito ako sa Kawit, Cavite, 1 month and a half lang na nakuha ko ng aking Google AdSense PIN. Pero, nang na-reach ko na yung $10 na threshold ko para sa aking PIN, pagdating ng 15 days, pagdating ng isang buwan, kinakabakabahan ako kasi hindi ko pa natatanggap yung unang-unang PIN ko. Ang ginawa ko, nag-request ako ng pangalawa. Tapos pagdating ng isang linggo, nakuha ko yung unang-unang PIN ko. Nakuha ko yung unang PIN na unang email sa akin ni Lolo. Pagdating ng isang buwan kalahati, dumating uli yung pangalawang PIN ko, kaya dalawa yung PIN ko. Pero ang ginamit kong number doon, yung unang-unang PIN, Google AdSense PIN lang na dumating. Kasi yung una at saka yung pangalawa, isang number lang naman yun. Valenzuela, Manila. Papuntang Malinta, Dalandanan, May Kawayan, Bibi, Karohatan. Diyan, tama ba?
Mababilis lang. Kung diyan ka sa Manila, siguro mga 1 buwan lang o 3 weeks, ganun. Hindi, mga 1 buwan din. O, di ba? Alam na alam ko, kapatid na MTV buhay driver. Alam ko mga lugar na yan kasi tumira ako diyan, nagtrabaho rin ako diyan sa mga lugar-lugar na yan. Siguro mga 1 month din makukuha mo diyan kasi dito sa amin sa Cavite, 1 month and a half bago ako nakuha. Sa Malinta, saan diyan banda? Yung pa-exit ng papuntang Royal Mall dati na pure gold na ngayon. O yung sa may palengke, yung papasok doon sa mga pabrika doon. Yung dadaan ng ano ba yun? Yung may Jollibee ba ngayon doon? Yung paikot na kalsada. Kasi dati nakapagtrabaho ako doon sa factory ng mga bangko, sa furniture. Yan, taga-is-is kami ng mga kahoy. Sa Malinta. Tapat na pure gold. Yung may agency diyan dati, nag-apply ako diyan dati sa may agency. Pure gold, tapos mga sa palengke likod, yung medyo pababa ng konti, sa kanan, papuntang dalandanan. Nag-apply ako dati diyan na agency. Madaming agency diyan dati. Applyan sa mga factory. Tapos nang na-assign ako noon sa may Royal Mall, Meridian, yun sa may Meridian, sasakay ka pa ng pagdating mo ng Royal Mall, tapos bababa ka dun sa baba, may tricycle doon, tapos sasakay ka ng papasok ng Meridian sa mga pabrika doon. Balubaran, dito yung bodega ng garment ng boss ko. Sa may Balubaran. Diyos ko. Kuwan ko yan na lugar na yan, kapatid, na MTB buhay driver. Lagalag ako dyan. Hanggang may kawayan. Kuwan pa nga hanggang Marulas, may kawayan, tas Dabing Daga at Tabing Ilog. SM, Marilao, nakakarating ako dyan. Kasi nga, mga agency, kung saan yung mga agency na yung mga kapwa ko, mga aplikante, ay doon tayo lipat, doon. Madali doon matanggap. Pero nakapagtrabaho ako dyan sa may Malinta mismo, yung dyan sa may dadaan ka sa may palengke, yung papasok, di ko alam kung ano yung pababa na yun, kung anong tawag doon. Basta pagdating mo dyan sa may sentro ng Malinta, sa may palengke sa gilid, tapos pababa doon, yung garment doon, yung pabrika doon ng mga furniture. Galang-gala ako dyan sa lugar na yan, kapatid na MTB. Hindi ako maliligaw dyan. Galugad ko yung mga lugar na yan dyan sa Bulacan. Matagal-tagal din ako dyan na trabaho. Ang huling-huling trabaho ko dyan, na-assign ako, na-dispatch ako sa Santo Niño. Usong-uso pa noon yung Sterling, yung mga hallmark card. Ay, hindi pala yan ang huling trabaho ko dyan. Ang huling trabaho ko pala kuhan sa Plastic City. Lahat ng mga plastic na yan, yung mga sa asukal, yung mga garbage bag, yung mga pinangbabalot sa mga ref, sa mga washing, yan. Yan mga huling trabaho ko dyan. Ayun, tama ka kapatid, na AMTB. Tagos nga pala ng Malabon yun. Malabon Lungos. Ano ka na? Lemon? Ay, malamang tatulo ang tawa ko digdi. Dua. Iyo. Nata. Madali lang din naman dyan sa inyo kung Valenzuela ka. Mga 3 weeks o 1 month, darating na rin dyan ang Google AdSense pin mo. Pag Metro Manila, medyo mabilis. Pero kung mga probinsya dito ng Pilipinas, yung kaibigan ko ng isa, 4 months bago dumating Google AdSense pin niya.
Nakatulong oras na pala ako. Pag dumating na ba yung deliver sa address, ano daw? Sandali. Pag dumating na ba yun, deliver sa address or pupuntan pa sa post office? Depende, kapatid na AMTB. Kung ang post office diyan sa Malinta, ano, ibig sabihin, dati, Mamila noon, inabot ko ang, kasi by agency ako noon, Mamila, may cut din kasi ang agency niyan. Unang, ano, noon na namamabrika ako, kasi by agency ako nang gagaling. Ang isang araw ko noon is 195. 195 po noon, isang araw ko noon nang namamabrika pa ako, mga year 1999. Ayan, ganyan, 1999 to 2000. Ayan, early 2000 noon. Hindi ako nagkakamali. Namamabrika ako noon na. May agency pa nga ako na na-applyan dyan din sa Malinta na 125 isang araw ko. Isang araw ko noon 125, namamabrika pa ako noon. Kaya ayan po na banda na yan ng Bulacan. Galugad ko talaga yan kasi ang dami-daming agency dyan. Hanggang Monumento, maraming agency dyan. Hanggang Grace Park ng Monumento sa may 10th Avenue. Marami pong mga agency dyan noon. Tapos nakarating pa ako ng Muñoz. Maraming agency rin sa Muñoz. Kahit ngayon, mababa pa din sahod ng pabrika dito. Oh, kalain mo yon? parang hindi nag-increase. Ano yung tanong mo sa akin, kapatid? Pag dumating na ba yung delivers, hindi, kapatid na AMTB, depende. Kasi kung ang post office po dyan sa inyo sa Malinta, ang postmaster ay yung nag-iikot, sila mismo ang kusa nagdadala ng mga sulat o mga deliver sa mga bahay-bahay, pwedeng ganun ang mangyayari. Pero mas better o mas maigi, kapatid na AMTB, na ikaw mag-follow up sa post office nyo. Kasi minsan nangyayari, nandiyan na sa post office nyo, hindi na i-deliver. Kasi ako ganun ginawa ko, pinalo up ko sa post office namin. Dito sa Kawit. Tapos ginawa ko noon, pagpunta ko noon, yung pag-follow up ko, na unang follow up ko, wala pa yung Google AdSense pin ko. Binigay nila sa akin yung cellphone number ng postmaster. Ayun, tapos tinawagan ko sila. Tapos nung pagtawag ko, tamang-tama, dumating na daw. Ayun, pinick up ko na lang uli. Pinick up ko na lang uli sa post office namin dito sa Kawit. Ayun, nakuha ko na yung unang Google AdSense pin ko. Tapos yung pangalawang Google AdSense pin ko, tiyempo na pumunta ako ng center, nakita ko yung postmaster namin dito. Tinanong ko, ayun, nakuha ko sa kanya, sa daan na lang. Sa gilid na lang ng kalsada, ayun, doon ko na lang kinuha sa kanya. Di ba ang post office dyan sa inyo sa may Malinta, dito sa may park? Yung ano ba yung Mabuhay Park? Kapatid na AMTB? Maganda, kung di ako nagkakamali ha. Ang park Mabuhay Park diyan sa inyo sa may Malinta, maganda na. May mga fountain na, tapos minsan nga parang may open parang may mga may live concert, tapos may mga live band, tapos marami nagtitinda-tinda diyan ng mga kung ano-ano na diyan sa park ninyo ngayon sa Malinta. Kasi maganda nang ang park nindo ngayon yan, Jay. Kung di ako nagkakamali. Ayun, People's Park. Freedom Park pa kasabi. Maganda na ngayon dyan, hindi yan katulad noon na nandyan ako noon na mamabrika. Hindi yan maganda. Promise. Diyan sa may malapit sa post office ng Malinta, mayroong mga agency dyan. Diyan din ako noon nakapag-apply ng yung
pabrika ng mga kutsara at tinidor. Isang linggo lang ako umayaw ako. Ang init-init ng makina. Tapos, Diyos ko, para ka nasa kwan talaga, para kang sinisilaban. Tapos, bago ka kung pag uwi mo, sugat-sugat kamay mo. Oo, nakasarado pa. 'Di ba? Kabisado ko, no? AMTB Buhay Driver, no? Ang lugar niyo, no? Maraming salamat, kapatid ng Milaja. Kabisado ko ang mga pinagkukwento ko dyan sa lugar niyo. Kasi matagal din ako dyan. Matagal talaga ako na mabrika dyan. Okay lang, kapatid. Oo. Kabisado ko talaga yan. Walang maipagkwento sa akin dyan ng mga agency dyan. Yung mga pabrika dyan. So, akalain mo nakakarating ako ng Muñoz. Dito yung sa may gilid ng palengke, yung bago sumapit ng palengke, overpass, diba? Tapos stoplight. Yan yung building dyan sa kanan. May agency din dyan noon na pinupuntang kami. Mga tropa-tropa ko. Apply kami ng agency. Tapos dito sa may Grace Park nga, sa may Caloocan. Nakakarating pa kami dyan, malapit sa Manila Bulletin. Yan, nakakarating pa kami dyan, kakahanap ng agency. Ang pinakamalayong narating ko talagang agency sa kalain mo, Santa Cruz, Manila, narating ko agency. Kakahanap lang ng trabaho nung yung namamabrika ako. Tapos gasino lang ang sweldo. Pinakamataas na yung 195 noon. Milaja Vlogs, dana daw po sa'yo si kapatid na AMTB Buhay Driver. Ano ka niya? Ah? Sa'yo? Pwede ka naman nagagit ko tao, hindi oh. Tukaw lang ka nagagit ko siya rin digdi iso. Hindi ka man mailing digdi kung tukaw ka nagkamang ka pa siya rin digdi. Ay siya! Kailan mo hanggang ngayon mababa pa rin ang kwan dyan sa inyo, no? Kapatid na MTB, no? Mga pabrik-pabrik ka dyan. Naranasan ko yan dati dyan, mamabrik ka. Dami ko talaga dyan na na-applyan ng mga agency. Minsan madaling araw pa lang napunta na ako, yung mga kaibigan ko, kalapit bahay ko. Madaling araw pa lang, mga alas 4, aalis na kami noon para mag-apply. Kasi pagdating mo doon sa agency, Diyos ko po, ang haba-haba ng pila, tatanggapin lang 30. Mataas na yung 30, minsan 20 lang, pero ang aplikante 100. Pagdating mo sa dulo, cut off. Nandoon ka na sa kalagitnaan, sasabihin, break time. Pagkatapos ng break time, pagdating mo dun sa dulo, cut off na po. Tama na po yung bilang. Wala, hindi na po magtatanggap. Pila ka ng pila, nga, pagdating sa dulo. Lipat na naman ang ibang agency. Diyos ko, maghapon noon. Nakakailang agency ako naghahanap. Nang ako nagtatrabaho dyan, karamihan na in-applyan ka agency. Bira lang yung direkta akong nakakapag-apply. Kasi yan ang uso dyan, agency. Sa lugar na yan. Uso pa ba yan dyan sa inyo, kapatid na MTB? Salamat, kapatid na MTB. Maraming salamat. Ingat, kapatid. Ingat dyan. O guys, mga kapatid, mag-end na rin po tayo ha. Maraming salamat ulit sa mga bisita ko sa hapon na to. Maraming salamat guys.
Isang mapagpalang hapon po sa inyo at maraming salamat. God bless you all. Bye-bye. End na po tayo.